So, magandang gabi mga kapatid at mahal kong kaibigan, Brother Roland. At sa ating kaibigan na founder at pastor din sa kanyang sariling simbahan, si Brother Samuel. Naantig ako dahil ginawa niya ang lahat para lang makapatuloy tayo sa ating ginagawang pinag-uusapan na topiko. So, ang topiko na ating pag-uusapan ngayon na kautusan talaga itong water baptism sa mga Kristiyano. At itong water baptism ay mahalaga ito sa paningin ng ating Panginoon. Unang-una, yung bautismo, bago siya bumalik sa kanyang ama, ito po ang utos sa buong simbahan. Atin mo na babasahin, Brother Jando, ang Matthew chapter 28:19-20. Ito ang nakasulat, mga kapatid. Ito ang sinasabi sa Matthew 28:19-20. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. So kita ninyo, kapatid, ang inuutos niya, gawin ninyo na alagad ang lahat ng bansa at ang mga tao sa pamagitan ng bautismo. Ngayon, mga kapatid, ang tanong, sa pamagitan, ano ba ang paraan ni Kristo upang tayo ay maging alagad niya sa pamagitan ng bautismo? Ano ba, meron ba itong kasamang tubig? Atin mo nang pasasagutin ang ating Panginoong Hesus Kristo mismo sa John chapter 3 verse 5. Ito ang nakasulat. Ito po ang sabi sa John 3 verse 5. Sagot naman ni Jesus, tandaan mo ang sinasabi kong ito. Malibang ang isang tao ay pinanganak sa pamamagitan ng tulad ng tubig at ng espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. So, klaro-klaro dito na ipanganak sa pamamagitan ng tubig at espiritu. So, hindi lang ipanganak sa espiritu. Tubig at espiritu. Ito pala ang bautismo na naaayon ni Kristo. Galing talaga ito sa bibig ni Kristo. Kung nagkamali si Kristo, tama si Brother Samuel. Kung hindi naman magkakamali ating Panginoon, no? Tubig at espiritu po. At ano po ba itong tubig na nangangulugan base sa Biblia? Sa unang Pedro, ano po ba ang nilarawanan ng tubig? Atin mo nang babasahin ang unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20 hanggang 21. Sila ang mga espiritong ayaw sumunod noong matyagang naghihintay ang Diyos ng panahon ni Noe. Habang ginagawa nito ang daong, doon ay ilang tao, 8 lamang ang nakaligtas sa tubig. Ang tubig ay larawan ng bautismong nagliligtas sa inyo ngayon. Hindi nito nililinis ang dumi ng katawan. Ito'y pangako sa Diyos buhat sa isang malinis na budhi. Nililigtas kayo ng bautismo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo. So, klaro-klaro, yung tubig ay larawan ng bautismong nagliligtas sa inyo ngayon. So, klaro-klaro. At sabi ni Kristo, ipanganak kayo sa pamagitan ng tubig at Espiritu Santo. So, ito pala ang paraan ni Kristo. So, hindi lang ito sa mga Kristiyano. Paraan ito sa ating Panginoong Hesus Kristo. Yung talata, dalawang talata lang, klarong-klaro na. Linaw pa sa sikat ng araw, mga kapuntos. At meron pa karagdagan na patunay nito. Sabi ni San Pedro sa Acts of the Apostle, kung gawa ng mga apostol, chapter 10, verse 47. Hanggang 48. 10:47-48. Sabi dito, tulad natin sila pinagkalooban din ng Espiritu Santo. Sino ang makapagbabawal na bautismuhan sila sa tubig? So kita ninyo, si Kristo ay San Pedro. Galing sa kanyang bibig mismo, tubig at Espiritu Santo. Mm-hmm. Ang una nating pangulo si San Pedro, sino ba ang makapagbabawal na bautismuhan sila sa tubig? Sino ba ang makapagbabawal? Si Brother Samuel lang.
bawal. No? Pero ang mga apostol, walang bawal. No? Sinunod nila ang salita ni Kristo. Litra for litra. At sinong nagbabawal? Si Brother Samuel lang. No? Bagong founder. Bagong nagtatag ng kanyang iglesia. No? MCGU. Relative, pariente po ito sa MCGI. At tutuloy tayo sa Tito 3:5. Ate mo nang babasahin, Brother Jano? Okay, Tito 3:5. Sabi sa Tito 3:5, iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Tayo iniligtas niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo na naghugas sa atin upang tayo ipinanganak na muli at magkaroon ng bagong buhay. So, mayroong Espiritu Santo at mayroon ding term na nahugasan tayo. So, at anong sabi ni Apostol Pedro? Sa pamagitan ng bautismo, nahugasan tayo. At ginagamit niya ang tubig. Totoo ba yan? Ating munang mabasahin. Ang Efeso chapter 5 verse 26. Meron bang tubig? Efeso 5:26. Ito sabi sa Efeso 5:26. Oh, yeah. Ate ka. Ayan. Upang ialay ito sa Diyos, matapos linisin sa pamamagitan ng paghuhugas sa tubig at sa salita. So, kita ninyo, nahugasan tayo sa pamamagitan ng tubig. Ano po ba itong tubig? Unang Pedro chapter 3, 20-21. Ang tubig ay larawan ng bautismo. Ang bautismong ito ay naghuhugas ng mga dumi. Hindi sa katawan, kundi sa ating... Anong sinabi? Nakalimutan ko sa specific na, no, Brother John, no? Sa unang Pedro 3:21. Sa ating budhi. No? Sa ating budhi. So, linaw na linaw, mga kapatid, na yung water baptism talaga ay hindi lang ito imbento ng mga Kristiyano. Galing talaga ito sa leader at founder sa Kristiyanismo, ang ating Panginoong Hesukristo. At pinatuloy ito ng mga apostol. Atin mo nang mabasahin ang Gawa, Kapitulo 8, 36-38. Gawa 8:36-38. Ito po ang sinasabi sa talata. Nagpatuloy sila sa paglalakbay at dumating sa isang lugar na may tubig. Kaya't sinabi ng pinuno, tingnan mo, may tubig dito. Mayroon bang hadlang upang ako'y bautismuhan? So, period mo na pala dyan, no? Okay. So, may tubig pala dito. Magpabautismo na ako. Meron bang... Ano na? Meron bang hadlang? Hadlang upang ako'y mabautismuhan. Kapag nandun si Brother Samuel nito, siya ang hahadlang. Mabuti na lang, ngayon lang ito nakarating. Dahil walang humahadlang, walang pumipigil, walang nagbabawal. Patuloy, Brother Jando. Sabi naman sa 37, sinabi sa kanya ni Felipe, maaari kung sumasampalataya ka ng buong puso. Sumagot ang pinuno, sumasampalataya ako na si Hesukristo ang anak ng Diyos. Pinatigil ang pinuno ang karwahe, lumusong silang dalawa sa tubig at binautismohan siya ni Felipe. So, ang requirement lang pala, dapat merong pananampalataya. At kung merong pananampalataya, pwedeng bautismohan sa tubig. So, meron talagang water baptism. Sino? Meron bang hadlang dyan? Sabi ng pinuno. Ngayon, meron na. Ang ating mahal na kapatid, Brother Samuel lang ang hadlang. Yung mga apostol, walang nakapagpigil na gumagamit ng tubig. Litra po litra po yan. At karagdagan pa ito, atin mo nang babasahin ang historical account, Brother Jando. Brother Jando, kung meron ba tayong historical record na from biblical to historical record, na mga unang Kristiyano ay gumagamit din ng water baptism. Meron po. Ito po, tingnan po natin sa Church Fathers yung tungkol sa water baptism. Ito po ang... teka ha, ayos ko muna yung screen natin habang piniprepare natin yung ating referensya. Teka, ito.
Sabi dito sa isang referensya natin from, ayan, ito sabi ni Hermas, noong AD 80, "I have heard, sir," said I to the shepherd, "from some teacher that there is no other repentance except that which took place when we went down into the water and obtained the remission of our former sins. He said to me, 'You have heard rightly, for so it is.'" Yeah. So, kita ninyo, mga kapatid? We went down into the water. Yeah. Klaro-klaro. No. So, merong water baptism sa ibang church father. So, sa taong 80 AD yun ah. Mm-hmm. So, panahon pa ng mga apostol. Wait. Ang didaki bro. Sa yung didaki. Ito. So, meron lang 4 minutes. Okay, so yung didaki, ito yung sinasabi sa... teka, ito yung... dito tayo sa ano. Sa yung didaki. So, paspas sa'yo, Brother Jendo. Okay. Ito, oras ko ay hindi huminto. Kasi... So, kita ninyo yung mga church father. Baka... hindi ito basta-basta mga kaibigan. Ito sinasabi sa Didache, chapter 8 ng Didache. Yung Didache po, ito po ang turo ng mga sinaunang Kristiyano. Sabi dito, "And concerning baptism, baptize this way, having first said all these things, baptize with the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit," in Matthew 28:19, "in moving water. But if you have no moving water, baptize into the water. And if you cannot, in cold, in warm. But if you have now, either pour out water thrice upon the head into the name of Father and Son and Holy Spirit. But before the baptism, let the baptizer fast and the baptized. And whatever others can, but you shall order the baptized to fast 1 or 2 days before." So, kita ninyo, gumagamit pa rin sila ng tubig, mga kaibigan. At nag-quote tayo ng document sa simbahan sa mga church fathers, no? At pinatunayan na meron talagang water baptism. At mismo ang ating Panginoong Heso Kristo na nagsasabi, ipanganak tayo sa tubig at sa Espiritu Santo. At lahat, nasabi ni Kristo sa Mateo chapter 5 verse 18, lahat ng mga tudlok sa kasulatan ay dapat matupad. Atin mo nang mabasahin ang Matthew chapter 5 verse 18, Brother Jando. Ito sinasabi sa Matthew chapter 5 verse 18, ito ang ating mababasa na kasulat. "Tandaan ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ang kautusan ay di mawawala ng bisa hanggang hindi natutupad ang lahat." So, lahat ng kautusan, mga kaibigan, ay dapat matupad. At ang kautusan ni Kristo, dapat tayo ipanganak sa tubig at sa Espiritu Santo. At na, tupad ba yan? Ephesians chapter 5 verse 26. Ulitin natin magbasa. Okay, Ephesians chapter 5 verse 26. Ito ang sinasabi. "Upang ialay ito sa Diyos, matapos linisin sa pamamagitan ng paghuhuga sa tubig at sa salita." So, merong tubig at sa salita. Ano ba itong salita? "In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, I baptize you." No? So, hindi talaga, no? Kahit isang tuldok, no? Kudlit, no? Sa kautusan, hindi dapat pwedeng hindi to pa rin. At itong presentation natin ay pinatunayan din sa mga church fathers. So, hindi ito private interpretation. Kailangan ng aking kaibigan mag-present din na galing sa bibig ni Kristo na bawal na ang water baptism. At magigibanan niya yung stand natin. At naging nabigyan niya ng katotohanan ng kanyang pagkanegatibo. Pero kapag hindi niya mapakita ang mga dokumento direktamente sa Biblia at sa bibig mismo ni Kristo at ng mga apostol at sa mga gawa ng mga apostol, ang kanyang pagkanegatibo ay produktibo lang sa kanyang katangisin. Hindi nababase sa realidad. Now, all opinions are equal with the absence of evidence.
Sa pangalawang Pedro chapter 1 verse 20 to 21, kailangan bawal ang private interpretation. Time na. Okay, so maraming salamat Reverend Father Darwin Gitgano from One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay, so babasa muna tayo ng mga konting komento sa ating mga online viewers para medyo relax muna yung boses ni Father, kasi right after nito isasagot siya sa mga katanungan ni Brother Samuel, no? Meron tayong so far dito sa Purok na Matuuran, meron tayong 674 and counting. Okay, so shout out pala kang Brother Gilliard Pacanya ng Seventh-day Adventist Church. Babalik na yan. Meron sabi ni Educate and co-founder na harap sa isang pari. According to John Neal, no? Sabi ni Sir Yong, go Father. Watching from Butuan City, proud Roman Catholic, join me Bernalis rin, magandang gabi. Bible alone talaga, yan tuloy na hindi ka makaintindi ng balita. Seven Angels, magandang gabi from Cagayan, no? Cagayan de Oro. Father Greg Mendez, watching from God bless Father Darwin. Okay, so magandang gabi sa aking kumpare, Brother Jemar Celestino Villalba ng Babak, Island Garden City of Samal. Father Darwin. Kenneth Joseph Abuyador. Okay, kawawa naman si Brother Samuel. So hindi pa po nakapag-present si Brother Samuel. Okay, makinig pa tayo. No, yung iba na nandyan sa ano natin, sa mga nagko-comment ng hindi masyadong maganda, pasensya na po, hindi ko babasahin kasi yung debate natin ngayon is hindi to debate, no, pang ano, religious debate po ito. Kung gusto niyo ng barabara ng mga mensahe, doon kayo sa online rambulan, walang problema doon, no vice governor dito. Hindi pwede yung mga barabara na mga ano. Magandang gabi sa ating CF Lamp Regional Organizer dyan sa General Santos City. Dipinsa sa Kamaturan, Brother Stalwart Alfred Muho Jr. Maayong gabi, idihak, ano, kauban, kasama yung mga four horsemen o apat na kabalyero ni Kristo na tumatakbo dyan sa Sarangani Province. Okay, J.R. Ruel Inak Kulungan. Okay, shout out kay Francis Like Mediana, kinawawang Samuel. So hindi pa po nakaano si Brother Samuel. Young Catholics Group, paki-share, may mga pare din doon, share po, sabi ni Seven Angels. Okay, so Brother Samuel Tahuda from Members of Church of God Universal, ready ka na ba sa iyong 15 minutes cross-examination? Yes bro, ready na, kanina pa. Okay, dahil ready ka na, brother, meron kang 15 minutes. Brother Christian, ready na ba yung time natin? Yes, bro, ready na, kanina pa. Okay, ready na yung timekeeper, ready na yung negative from MCGU, Brother Samuel. Pag nagsasalita ka, mag-uumpisa ang iyong oras. Okay, magandang gabi, Father Darwin. So, kung ang tanong ko sa'yo, yung huling titas na binanggit mo, yung ikalawang Pedro 1:20, okay, yun ba tinutukoy doon na private interpretation? Ano ang tinutukoy doon? Yun ba ang understanding sa Bible o yung prophecy ng Bible? Alin daw ang hindi pwede private interpretation? Yung understanding o yung prophecy? Ayon sa sitas na binasa mo. Unang-una, Mr. Moderator, no, yung ikalawang Pedro, ipatukol yun sa dapat natin ang ating basihan ay hindi lang privado ng pag-unawa. Ang tanong niya, objection. Magkakumusta tayo sa topic, Mr. Moderator? Okay, sandali Father, kasi merong objection si Brother Samuel. Brother Samuel? Okay, Mr. Moderator, panahon ko po ngayon, no, para tanongin siya. So, siya ay undercross, so he is ano po siya. So lahat po ng kanyang mga sinabi, lahat ng kanyang mga citas no, na binanggit ay under subject for examination po yun. Hindi pwedeng mag-dahilan, yes. Hindi pwedeng... So lahat ng binanggit po niya, pwede kong itanong sa kanya. Kaya huwag po siyang magdahilan.
Okay, okay, Brother Samuel, okay. Relax lang, Brother Samuel. Relax lang, relax lang. So, hinga muna ng malalim. Brother Samuel, sumasagot si Father Darwin, no? Ginagamit niya yung 1 minute, meron tayong 1 minute rule dito, Brother Samuel, no? So, kinukonsume ni Father Darwin yung 1 minute, ginagamit niya yung 1 minute natin. So, hindi pa siya tapos hindi pa siya tapos magsagot. So, hintayin muna natin kasi naka-premise yan, brother. So, hintayin natin kasi meron siyang 1 minuto according to rule number 3. Okay? So, Brother Christian, ready yung time? Continue, Father Darwin, sa pagsagot. So, kinu-quote natin ang unang Pedro chapter 1:20-21. Parang ang ating pagpatunay ay hindi nababatay sa ating sariling unawa lang. So, balik tayo sa tema, kapatid. Dapat, ang role mo ngayon, ipatunayan mo na wala talaga water baptism. Focus ka doon. Okay, Mr. Moderator, na pag-roll out lang po yung rules natin kasi meron akong categorical na tanong. Kailangan mo niyang sumagot ng categorical bago siya magpaliwanag. Pero kung wala siyang sagot, pwede naman siyang mag-pass para next question ako agad. Okay, okay. Moderator's time na. Moderator's time. Okay, so ganito na lang yung ano natin, no? Para hindi tayo mag-ano. Kapag yung sagot natin hindi aabot ang 1 minuto, lagyan natin ng palatandaan. Yun lang ang sagot ko. Reminders lang, meron tayong rule number 6, categorical question must be answered categorically. So, pag yung katanungan ay kailangan sagutin ng oo or hindi, unahin muna yung oo or hindi. Tapos, meron tayong i-apply natin rule number 7, 1 minute remain for the categorical answer. So, okay. So, Brother Samuel, go ahead, Brother Samuel. Okay, next question ko, ganaan pa yung matibay ng kutsuri sa naibin kung saan may binanggit doon na bautismo. Ang tanong ko lang sa'yo, meron bang binanggit doon na tubig? Ang sagot, hindi binanggit ang tubig sa Matthew chapter 28, verse 19-20. At saan ba nabanggit ang tubig? Nandyan sa John chapter 3, verse 5. Sana matanong mo ang John chapter 3, verse 5. Water and Holy Spirit. Kapatid, nasagot ang tanong mo. Okay, maraming salamat. So, inaamin mo ba sa debate natin ngayong gabi na ito na private interpretation mo lang yung water baptism na sinasabi mo sa Matthew 28:19 dahil wala ka naman palang nabasa na water noon? Inaamin mo ba private interpretation mo lang yon? Yes or no? Ang sagot, hindi po private interpretation. Wala pa akong na-interpret. No, binabasa ko ang John chapter 3 verse 5. Atin mo na mabasahin, Brother John. No? Okay, John chapter 3 verse 5, sabi sa John chapter 3 verse 5, ito. Sagot naman ni Jesus, tandaan mo ang sinabi kong ito, malibang ang isang tao ay panganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu. Ang itong tubig na ito, sabi ni Apostol Pedro sa unang Pedro 3:21, ano ba itong tubig na ito? Ang tubig, ayon sa 3:21, ay ito. Ang tubig ay larawan ng bautismo. So, hindi ako nag-interpret, kapatid. Binasa ko lang. Objection, Mr. Moderator. Yung pinapabasa, magpasta lang. Okay, objection. Yung pinapabasa, objection. Okay, moderator's time, no? Moderator's time. Okay, so, once again, Brother Samuel, meron tayong 1 minute rule, no? Nagsagot ng categorical. Then, ginamit niya yung 1 minute explanation na ayon sa ating ruling dito sa ating debate ngayon. So, either magbasa man siya or magsasalita, no? Or whatever. As long as meron siyang 1 minute to explain. Okay, medyo... Bro, Samuel, meron kang glitching? Hello, Mr. Moderator. Ang objection ko kasi, Mr. Moderator, John 3:5 lang yung pinabasa ng aking kalaban, tapos nagbasa siya ng ibang sitas. So, kung ano lang yung pinabasa, yun lang basahin niya, hindi yung mapapaliwanag din siya. So, lalabas kalawa. Okay, ganito lang yung, Brother Samuel, no? Uulitin ko, Brother Samuel, meron tayong categorical question, sinagot na categorical. Then after categorical, meron pang 1 minute for explanation. Yung ginawa ni Father Darwin,
ginamit lang niya yung 1 minute explanation niya. Ginamit lang niya either magbasa ng Biblia, kasi lahat yan sagot sa'yo. Okay? Bible at reference ang ating referensya. Okay. Ayon sa Biblia at referensya. Okay, Brother Samuel. Objection time, Brother Christian. Anong oras dyan? Brother Christian, objection time. Anong oras dyan? Anong oras ng objection siya? 13 minutes, bro. Okay, objection time, 13 minutes. Go ahead, Brother Samuel. Okay, okay. Ang tanong ko kanina sa Matthew 28:19, pero dinalang ako dito sa John 3:5. So, tanong ko lang, dyan ba sa John 3:5 na dyan sa John 3:5 na tinalunan mo, meron bang bautismo na mababasa dyan? Yes or no? Una-una, sinagot ko na yan, kapatid. Ibang tanong. Objection, Mr. Moderator. Ang tanong ko po, John 3:5, meron bang mabasa bautismo? Yes or no? Wala akong narinig na yes or no. Okay. Father Darwin, baka hindi niya narinig, no? Una-una, yung John chapter... Bro, John chapter 3 verse 5, ang kahulugan doon ay bautismo. At kinu-quote natin ang unang Pedro. Atin muna mabasahin ang Bible Scholar sa John chapter 3 verse 5. Ito po sinasabi. Parang hindi private interpretation lang. Oo, para hindi tayo mahulog na private interpretation. Basahin natin ang komentaryo sa isang Bible Scholar. Ito ang sinasabi ng Bible Scholar. Unahin natin si John Ellicott. Charles John Ellicott, sabi niya, of water and spirit, we are here on the borderline of a great controversy. The subject is closely connected with that of the discourse in Capernaum. And so far as it is a subject for the pages of a commentary at all, it will be better to treat of it in connection with that discourse. The key to the present verse is found in the declaration of John, I baptize with water, he baptized with the Holy Ghost. And this key must have been in the mind of Nicodemus. The message was, baptism with water. Baptism with water. So, ang Bible Scholar, kapatid, no, hindi yun aking sariling unawa with Bible scholars na mga teachings. At pinatunayan niya niya ni San Pedro, unang Pedro 3:21. Okay, next question. Okay, doon no, sa tanong ko mismo sa John 3:5, ako yung tumalon sa pagkisagot po yung tanong, may mababasa ba na bautismo? Yes or no? Yan lang po ang tanong. Oh, ang unang-una, hindi natin mabasa litra po litra. Pero ang kahulugan yan, kapatid, noong una, noong dinailan kayo ni Brother John do, sabi nyo, hindi lahat litra po litra. Dahil ang litra, kapatid, ay makapatay. Ang pangalawang kurento, precise. Ang litra ay magkapatay. Delikado ka, kapatid, kapag magbabasik ka lang sa litra po litra. At pinatunayan na sa unang Pedro chapter 1 verse 20 unang Pedro chapter 3 verse 21 na ang tubig ay larawan ng bautismo. Dapat patunayan mo na nagkamali si San Pedro nito. Ang tubig ay larawan ng bautismo. So anong larawan ng tubig? Ay bautismo. So, hindi ito private interpretation. Para mag-iba ito, babasahin mo sa Biblia na ang tubig ay hindi bautismo. Water baptism. Water baptism. Walang water baptism. Time. Okay. Okay, moderator's time. Moderator's time. Time na daw. Time po sa Brother Christian. Bro, dyan to, meron tayong glitching sa audio natin. Bro, si ano yan? Si hello. Si ano? Okay. Teka. Bro, ano? Teka, sino ba ang nakatapat sa electric pan dyan? Teka ha? Okay. Sino anak? Baka grounded yung mga headset, no? Grounded, mostly yan sa headset, grounded. Gamit lang ng headset kasi malakas ang ulan dito, di ko marinig. Kaya kumapansin ninyo, parang sumisigaw ako. Kasi medyo maingay talaga. Okay, brother, ano yun? Okay, okay. Samuel pala. Okay, brother Samuel. So, bro Samuel, baka meron kang isang brand new na headset dyan? Be, patay. Brother Samuel, i-unmute mo lang ha. I-mute ko lang para makita natin kung sa'yo ba galing yung glitching. Okay, sige. Sa kanya talaga. Sa kanya talaga. Sa kanya kay Samuel talaga galing yung ano yung glitching. Sige, sige, okay, sige, so, tuloy. Brother Samuel, so kung meron ka pang isang headset dyan, palitan mo kasi sayang yung interpolation mo. No? Hindi ko marinig. Sayang interpolation mo. Bawat may nagsasalita, nag-glitch kasi medyo ground yung ano mo.
Okay, so paki-unmute na Brother Samuel. Unmute mo, Brother Samuel. Matindi ang ano ngayon. Matindi. Matindi ang programa ngayon. Okay, no? Baka nagpalit pa ng ano, ng headset. No? Okay, so sabi ni Zlatan Espina. One difference, Brother Samuel. Hello. Wala na ba ang feedback? Wala na feedback? Okay na, bro. Pintaha yan. Pintaha. Maganda na. Okay, okay. So, nag-lag-stick na lang ako, pero medyo maingay talaga. Okay. Okay, so, Brother Christian, time resume. Go ahead. Okay. Brother Samuel, go ahead. Okay, ito tanong ko, no, dahil inamin mo kanina na wala nang mabasa sa John 3:5 na bautismo, inaamin mo ba ngayon na yung pagsabi mong water baptismo ang John 3:5 ay private interpretation mo lamang at hindi talaga nasusulat sa Biblia? Yes, so, no, dapat maunawaan mo ang term private interpretation. Ano ba ang sumasagot pa ako. Sumasagot pa ako. Okay, objection time. Moderator's time. Okay. Medyo Father Darwin, naghahanap ng categorical si Brother Samuel. Sabi ko kanina, Brother Roland, na hindi, yes, private interpretation. Dahil ang kaulugan ng private interpretation, sinagot ko na ito. Wala ka ng tanong ba dyan, kapatid? Okay. Sabi ko kanina, so, sinagot ko ahead, na ito. Go ahead. Yung categorical question niya, sinagot ko na kanina. Binalik niya ngayon. So, dinidefine ko anong kahulugan ng private interpretation. Yung sarili lang unawa. At binabasa ko na ang Bible Scholars. Hindi ka ba nakinig, kapatid? Klarong-klaro dito, ang John chapter 3 verse 5 ay patungkol yon sa water baptism. Pinakita ko na ito, Bible Scholars. At ang tubig ay, ang larawan ng tubig ay bautismo. Ating ulitin pagbasa para sa iyo, kapatid. Unang Pedro chapter 3 verse 21. Unang Pedro chapter 3 verse 21, sabi dito, ang tubig ay larawan ng bautismo nagliligtas sa inyo. Sa inyo ngayon. So, klarong-klaro hindi yan private interpretation. Time. Okay, next question. Sinagot ang categorical. Next question, Brother Samuel. Okay, next question. Okay, ginamit mo yung unang Pedro 3:21. Tanong ko sa iyo, yan ba ang tubig na nababasa dyan? Sa panahon ni Noe o sa panahon Kristiyano? Categorical po yan, ha? Pagsagot po. Okay. Ang nagsusulat, panahon Kristiyano. Natin muna mabasahin uli. Ang tubig ay larawan ng bautismong nagliligtas sa inyo ngayon! Ngayon, kapatid. Ngayon. Panahong Kristiyano. Okay. So, next question. Tanggap mo ba na yung tubig na binanggit sa 3:21? Ayan yung sinasabi doon sa 3:20 na kung saan yan ay sa panahon ni Noe noong nagkaroon ng malaking baha sa mundo. Tanggap mo ba na yung tubig na yan yung baha sa panahon ni Noe? Yes or no? Yes. Related yon sa... Meron yung connection sa Old Testament at pinatuloy hanggang ngayon. Okay. Ngayon. Next question. Okay. Patuloy pa ako. Moderator's time. Time pause muna. Bro Samuel, okay, sorry, kailangan ko tapos na. Okay, meron pa tayong 1 minute room, okay? Relax lang, Brother Samuel. Relax lang, Brother Samuel. Resume. Continue, Father Darwin. So, basahin natin ulit, Brother Jando, para sa ating mahal na kapatid. Ang tubig ay larawan ng bautismong nagliligtas sa inyo ngayon. Hindi nito nililinis ang dumi ng katawan. Ito'y pangako sa Diyos buhat sa isang malinis na budhi. Inililigtas kayo ng bautismo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo. Panahong Kristiyano. Okay, next. Okay. Dahil inamin mo na yung tubig na binabasa mo sa John 3:1 ay sa panahon ni Noe. Tanong ko sa iyo, si Noe ba kailan nabuhay? Sa panahon Kristiyano o hindi? Ang sagot, panahon 'yan sa mga so ang creation, ang patungkol ni Noe at dinugtong sa panahon ng ating Panginoong Hesukristo. So may connection, kapatid. Parang hindi tayo mapulitan ng kurente, dapat may connection. So connected po
ang Old Testament at sa New Testament. Ngayon, ang sinabi dito, babalikin natin pagbasa, Brother Jando. Ang tubig ay larawan na bautismo ang nagliligtas sa inyo ngayon. Hindi nito nililinis ang dumi ng katawan. Ito'y pangako sa Diyos buwan sa isang malinis na budhi. So, pangako sa Diyos at natupad ito sa pamagitan ng bautismo. Muling pagkabuhay sa ating Panginoong Heso Kristo. Ngayon. Hindi lang sa panahon ni Noah. Hanggang ngayon. Gumamit ng tubig. Ngayon at kailanman. Sa awit pa, ngayon at kailanman. Sa sunod na tanong, kapatid, Kristyanismo. Okay. Panahon sa Kristyanismo. Dahilin namin mo na ang tubig na yan ay talagang sa panahon ni Noe. At si Noe hindi naman nabuhay sa panahon Kristyano ayon sa sagot mo kanina. Okay, ito ang tanong ko sa iyo. Si Noe ba sa panahong bumaha noon, sila ba ay nalubog sa tubig o hindi? Ang sagot! No? Out of topic, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. No? Okay. Hindi ako nagpapatunay na nalubog sila sa tubig. Dapat, okay, so, ang tanong ay nakapuatay sa water baptism. Yung, okay, noted, Father Darwin. Bro Samuel, i-reconstruct yung tanong natin. Okay, granting na lang. Pero kahit ginamit okay. Niya yan. Okay, ito, babagay ko na lang tanong ko. Okay. Moderator's time. Brother Samuel, yes, paki-reconstruct na lang. Meron tayong rule number 5 na no side comments. So, yung objection ni Father Darwin i-grant natin kasi regarding na yan sa Old Testament, no? So, okay, go ahead, Brother Samuel. Okay, so merong binanggit dyan na paglilinis. Tanong ko sa iyo, ayon sa aral ni Kristo, ano ba ang ginamit niyang panglinis sa mga kasalanan ng tao? Ating muna babasahin ang unang Pedro 3:21. Ang tubig ay larawan ng bautismong nagliligtas sa inyo ngayon. Hindi nito nilinis ang dumi ng katawan. Ito'y pangako sa Diyos buhat sa isang malinis na budhi. Iniligtas kayo ng bautismo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesus Kristo. Ang naglinis ang bautismo sa pamamagitan ng bagong binabasa natin. At ang ginagamit nila ay tubig. Efeso 5:21. Ito sabi sa Efeso 5:26. Upang ialay ito sa Diyos, matapos linisin sa pamamagitan ng paghuhugas sa tubig at sa salita. So meron talagang paghugas sa tubig. Ito po ay bautismo, kapatid. Sunod na tanong. Okay, next question. Okay, yan ba ang tubig na binabanggit sa 5:26 ng Epeso? Yan ba ay galing sa kanal o galing sa langit? Ay, relevant, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Okay, so balikan ko lang yung tema natin, no? I-remind na lang natin yung tema natin ngayon na regarding sa water baptism, inutos ba ng Kristiyano? So, Brother Samuel, paki-reconstruct konti yung ano natin, yung nasa punto okay, tayo, bro. Brother. Sige, bro. Okay. Pero ginamit niya kasi yung sitas na kanal. Okay, babaguhin ko na lang yung term na gagamitin ko. Yan bang tubig na binanggit sa 5:26, literal ba yan o spiritual? Literal na tubig. Literal na tubig. Dahil si Kristo tumatanggap ng literal na tubig sa kanyang bautismo. Matthew 3:16. At sabi mismo, yung natanggap ni Apostol Pedro, tubig din. Hebrews 10:22. Ating mabasahin. Ninilinis siya, ang bautismo na natanggap niya ay meron palang tubig. Hebrews 10:22. Sabi sa Hebrews 10:22, ito. Kaya't lumapit tayo sa Diyos nang may pusong tapat at may matibay na pananampalataya sa Kanya. Lumapit tayong may malinis na budi sapagkat nilinis na ang ating mga puso at hinugasan na ng dalisay na tubig ang ating mga katawan. Literal ba na may tubig? Gawa 10:47. Time. Okay, moderator's time. Brother Christian, pag last 2 minutes na, paki-alarm. Within okay, last 2 minutes. Okay. Go ahead, Brother Samuel.
Okay, next question. Nung si Kristo ay mangaral ng tubig, literal ba yun o hindi? Literal. Ating basahin ang gawa, Jes 47. Tulad natin, sila ay pinagkalooban din ng Espiritu Santo. Ayan. Sino ang makakapagbawal na bautismohan sila sa tubig? Oh, literal na tubig. Oh, at iniutos niyang bautismohan sila sa pangalan ni Hesu Kristo. Pagkatapos, hinini niya kay Pedro na manatili pa roon ng ilang araw. At si Pilipe, basahin natin. Meron bang tubig? Literal. Buhat 8:37. Gawa 8:37. Yan. Pinatigil ng pinuno ang karwahe. Lumusong silang dalawa sa tubig at binautismohan siya ni Felipe. Meron pa rin tubig. Litra po litra. Ito na ang gusto mong makita, kapatid. At si Kristo din. Dapat tayo ipanganak sa tubig at Espiritu Santo. Hindi sinabi ipanganak ka sa Espiritu Santo lang. Meron pa rin tubig. Kung si Kristo, galing yan sa bibig ni Kristo. John chapter 3 verse 5. John chapter 3 verse 5, sabi dito, sumagot naman si Jesus, tandaan mo ang sinasabi kong ito, malibang ang isang tao ay pinanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. So, tubig at Espiritu. Hindi lang Espiritu, pati na tubig. Yan po ay kahulugan na naglalarawan sa bautismo. Sunod na tanong, kapatid. Okay. So, sabi mo literal na tubig. Tanong ko sa'yo ngayon, yun bang binasa mo sa gawa Jes 47, gawa 8:30, ano yung sitas na yun. So, yun bang mga nagsasalita doon, si Kristo o hindi? Unang-una, gusto mong nagsasalita si Kristo, John chapter 3, verse 5. Sunod na tanong. Okay. Mr. Moderator, sandali lang po. Okay, yes. Pwedeng ano muna natin kasi medyo na ano yung timer ko na balik sa zero pero saglit lang ha. Okay. 9 minutes. Okay. So standby muna Brother Samuel. Okay, so teka saglit ha. Okay, back to ano bro. Okay na, okay na. Okay. Okay, go ahead Brother Samuel. Okay, so ang tanong ko lang, tinanong ko siya kanina kung nung si Kristo ba ay nangara, literal ba na tubig? Ang sinagot niya sa akin ay Jes 47. So inamin naman yan, hindi si Kristo yan. Okay, dito sa John 3:5. Ang tanong ko sa iyo dito sa John 3:5, literal na tubig ba yan o hindi? Literal na tubig. Sunod na tanong. Okay. Yun bang mga tubig na binabanggit ni Kristo sa kanyang pangangaral, literal ba lahat yun o hindi? Nasagot na, literal. Okay. Kung mabasa ko ba na meron siyang ipinangaral na tubig na hindi literal, aaminin mong mali ka. Basahin mo. Basahin mo bro. Pagkisagot mo muna kung aaminin mo bang mali ka o okay. Hindi. Pagkisagot mo kung aaminin mo bang mali ka o hindi. Moderator's time. Okay, so meron tayong challenge question dito. Yung conditional challenge question ay kamalian. Wala to sa rules natin, Father Darwin. Wala yes. To sa rules natin, Father Samuel. Pero ibig sabihin nito, either tatanggapin ng both parties without any explanation. Okay, so Father Darwin, tatanggapin mo ba yung challenge question ni Brother Samuel? Una-una kapag... Meron siyang nabasa na hindi literal. Unang-una, kapatid. Tatanggapin mo, aaminin mo pa na nagkamali kayo. Unang-una, ang ating topic is about water baptism. No? So, patunayan niya ngayon na hindi talaga gumamit ang mga apostol ng tubig sa pagbautismo. Yung mga katanungan niya ay dapat mag-iba yung aking mga affirmative speech. No? So, dapat hindi ka pa nakapakita ng talata na hindi gumagamit ang mga apostol ng tubig. So, okay. Mag-focus ka sa topic, kapatid. Mag-focus ka sa topic, water baptism. Okay, bago ako magtanong, dahil pinayagan mo siyang magsalita, meron na ko yung counter ano, sa kanya. Okay, counter. So, under kasi sa amin kasi siya, kaya lahat ng mga binanggit niya ay pwede kong itanong sa kanya. Yes.
Correct. That is correct. Okay. Moderator's time, no? Moderator's okay. Moderator's time. Okay. Yung last question mo kasi, Brother Samuel, it's another phase of cross-examination. That is a challenge question or showdown, no? Yes. Walang problema yung normal cross-examination. Kasi yung normal cross-examination natin, walang kondisyon. Pero pag sinabing showdown or challenge question, meron kasing conditions yan eh. No? Kaya in fairness sa ating debater, kahit sa iyo kung mag-challenge question si Father Darwin, ganun din gawin ko. No? Kaya nga wala yan, sinabi ko wala yan sa rules natin yung challenge question kasi merong condition yan eh. Yung iba nga kapag nabasa ko, aminin talo ka na. Oh, depende yan, Brother Samuel. No, depende yan, Brother Samuel. Pag ordinary, ano lang yan, yung during cross examination, walang problema, papasagutin natin, pero sa tulad ng sinabi ko, that is another phase of interpolation. Okay? So, as long as hindi kayo mag-agree sa challenge question, ikaw meron kang rights, yung affirmative naman merong rights, vice versa yan. No? So, kasi wala sa rules natin yan. Kaya kailangan natin itong malinawan. Okay? So, Brother Samuel, meron ka pa bang another counter objection regarding sa challenge question? Gusto ko lang marinig kung ano yung sagot niya, kung pass ba or aminin ba niya or hindi. Hindi yan. Okay lang. Una-una, kapatid na Samuel, dapat yung tanong mo ay nababantay sa topic. No? Kung makapatunay ka na na merong ibang kahulugan ng tubig, no? Marami namang meaning ang mga salita ni Kristo. It is a pregnant of meaning. Pero dito sa John chapter 3, verse 5, it refers only to baptism, water baptism. Patunayan mo na mayroong Bible scholar na nagpapatunay na yan ay hindi water baptism. Magigiba mo na yung affirmative speech ko. Sa negative, stand yun. Okay, time resume tayo. Next, continue tayo, Brother Samuel. Okay, next question po. Yan bang si Nicodemo na nakausap dyan ng ating Panginoong Hesukristo, inilubog ba niya sa tubig? Hindi yan ang topic, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Water baptism. Either pouring, immersion, or sprinkling. Pero hindi yan, hindi yan topic, Mr. Moderator. Samuel. Objection, Mr. Moderator. Okay, nag-o-object pa ako, Brother Samuel. Brother Samuel, okay, meron kang time for your counter objection. Pakinggan muna natin si Father Darwin para marinig mo yung objection niya. Vice versa tayo. Okay, so Father Darwin, go ahead, Father Darwin. Ang aking pinatunayan, kapatid, is water baptism. So, ang pinapatunayan ko dito, na ang mga Kristiyano talaga ay nagbabautismo gamit ang tubig. So, yan ang pinapatunayan ko. At si Nicodemo, hindi naman Kristiyano. Hindi pa man, during that time, hindi pa Kristiyano. So, ang topic natin is patungkol sa mga Kristiyano. Bakit sinabi mo si Nicodemo? Hindi pa siya Kristiyano sa panahon na yan. Pariseo siya. Okay. Hudyo siya, kapatid. So, bakit mo sinabi yan? Out of topic. Okay. Brother Samuel, your turn. Okay, ang counter-objection ko naman ay kaya nga nang sabi ko, lahat ng mga binanggit niya dito ay under cross-examination po talaga, subject for ano yan, sa pagtatanong. Yes. So binanggit niya yung John 3:5, so hindi ba niya alam kung sino ang kausap ni Kristo dyan para sabihin niya out of topic ang mga binabanggit ko. At isa pa, itong mga pagtatanong ko ay ito talagang pagigiba sa aral mo, no? Pagpapatunay na mali ngayong paliwanag mo sa John 3:5, kaya nga tinatanong kita ng ganyan. So, moderator's time. Ngayon. Moderator's time. Okay, so Brother Samuel, hindi to yung tema natin dito, it's not about kung sino yung nagpabinyag or sinikido. Ang yung main ano natin dito, yung main yung subject natin sa ating debate is water baptism, no? So i-grant ko yung objection ni Father Darwin. Salamat, mo na lang Brother Samuel, na makakapit siya sa ating tema ngayon, no? Okay? So, okay. Go ahead, Brother Samuel. Okay, okay. Meron ka pang mahabang oras. Marami ka pang pwedeng itanong kay Father Darwin. Next question ko, dyan sa John 3 na ipagpatuloy hanggang chapter 4, meron bang inilubog si Kristo, yung siya mismo naglubog? Meron ba siyang inilubog sa tubig dyan o wala? Out of topic, Mr. Moderator. Okay.
So, once again, brother. Water baptism, Samuel, focus. No, this is not about who. Sandali lang ha. Hindi to tungkol kung sino ang bininyagan. No, this is about water baptism. In general. Biblical ba ang paggamit ng tubig sa binyag? Or inutos ba ito ng mga Kristiyano paggamit ng tubig sa binyag? Okay? So Brother Samuel? Okay po, sige. Ang hirap naman ito, no? Okay, next question ko po. Focus ka sa topic para hindi ka mahirapan. Ang sinabi ko, mahirap ito, hindi kayo sumasagot sa aking tanong na talaga nakabate naman sa ating topic. Sige, okay, next question. Tanong. Okay. Okay, dahil topic natin, water baptism. Nakapokus ako sa topic ha, pakinggan mo mabuti. Dahil topic natin, water baptism. Si Kristo ba meron siyang na water baptism yung siya mismo? Meron ba siyang nilabog sa tubig? Una-una, binabasa na natin. Either paglubog ba yan, immersion ba yan, hindi yan ang issue. So, meron bang bautismo gamit ang tubig? Binabasa na natin kanina. Klarong-klaro. Linaw na linaw. Mas malinaw pa sa sikat ng araw. At mismo sa bibig ni Kristo, sabi niya, dapat tayo ipanganak sa tubig. Kapag walang tubig, no. Nalo ka na nito. Tubig at espiritu ang nakasulat sa John chapter 3 verse 5. Sabi mo, yung mga argumento mo, nawala na talaga ang water baptism. At si Kristo ay nag-promote ng water baptism sa pamagitan ng kanyang sinasabi ngayon. At ang kanyang mga apostol, nagpatuloy. At sabi pa ni Apostol Pedro, sino ba ang makapagbabawal na bautismuhan sila sa tubig? Kung meron pa rin tubig. Problema mo na ngayon. Dahil dyan, nahihirapan ka na. Okay. Dyan sa John 3, para kung saan merong binanggit na pagkapanganak. No? Ano ba ang Greek term na ginamit dyan sa pagkapanganak? Mr. Moderator, hindi na natin dapat i-translate yan sa Greek dahil meron ng translation. Oh, okay, so... Hindi na naman ito, pero iwan ka naman. Brother Samuel, so... as negative, Brother Samuel, explain ko lang, no? As negative, Brother Samuel, ikaw yung gigiba ng argumento regarding water baptism. So, nagtanong ka na yung translation regarding sa Greek term, no? Okay, so, pwede yan sagutin ni Father Darwin, but as objection niya, Brother, yung granted, i-grant natin yun, Brother, kasi it's about translation, Brother, no? Bakit mag-Greek pa tayo nga sinali niya sa Tagalog? Magpakita tayo na tayo ay magaling sa Greek. Pwede mag-Greek ka sa buong debate natin. Ako lang ang magta-Tagalog. Tingnan natin. Sino ang maintindihan na ang nakakarami? So, okay. Matanong, Brother Samuel. Okay. So, yung sa Mateo 28:19 ginamit mo Tagalog eh, pero sa original na pagkasulat, saling anong lingwahe ba sinulat, Tagalog o Greek? Irrelevant, Mr. Moderator. Hindi ako nagpapatunay okay, sa original rules, na ano? No? Rules, brother, Mr. Moderator. Basahin ko lang yung rules natin. Rule number 1, ang mga pagpapahayag, mga tanong at mga sagot kailangan hindi lalabas sa paksa. So, hindi tayo okay. Nagpapatunay. So, Samuel, yung mga tanong natin, hindi dapat lalabas sa paksa. So, lumalabas so, na, Brother Samuel. Balikan natin yung tema natin regarding water baptism ay isa sa mga inuutos ng Kristiyano. Yung position mo ngayon, hindi inutos sa Kristiyano. No? Okay. Okay, go ahead, Brother. Okay po, next question. Okay po. Sa Biblia ba, water baptism lang ba ang iniutos o meron pang ibang bautismo? Ang water baptism, sa aral ng simbahan, merong maraming paraan. Merong baptism by blood, baptism by desire. Pero ang topic natin is baptism by water, kapatid. At
Okay, Wala, hindi pa ako natapos. 1 minute. No, para matapos lang tayo. Uubusin ko na lang 1 minute ko. So, klarong-klaro, ang mga apostol ay nagbautismo sa pamamagitan ng tubig. At sabi pa ni Apostol Pedro, sino bang ang makapagbabawal sa atin? Nabautismuhan sila sa tubig. Nandyan yan sa Gawa, Kapitulo 10, Versikulo 47. So, ang sagot ni Apostol Pedro sa kanyang panahon, meron ng sagot, sagot ngayon. Sa kanyang tanong, meron ng sagot. Sino ba ang nagbabawal? Si Brother Samuel lang ang nagbabawal. Ang mga apostol, hindi. Brother Samuel? Uminom ka na muna ng tubig, bro. Okay, time pause muna tayo. Hello. Brother Christian. Bro Samuel, baka meron kang mineral water dyan. Tantayin na ba yung ano? Okay, okay ka lang. Okay. Brother Christian? Yung matitirang time, ilan na lang. Tandali. Brother Christian? Ubusin mo, bro. Yes, bro. Dahil kukunin ko. Ang time remaining niya, ito, 6 minutes and 29 seconds. Ubusin mo, bro. Ubusin mo, bro. Brother Samuel, mahaba pa. Meron ka pang 6 minutes, no? Ubusin mo, bro. Okay, go ahead, Brother Samuel. Okay. Ginamit mo yung sa Gawa 8, yung kay Pilipi at sa Bating. Ang tanong ko sa iyo, yun ba ang binautismuhan ni Pilipi doon sa tubig? Ay napuspos ba siya ng Holy Spirit? Salamat. Yung nabautismuhan sa tubig, napuspos ba siya? Salamat dahil inaamin mo na. No? Na nabautismuhan siya sa tubig. Salamat. Pakisagot po na kategorical po, napuspos ba o hindi? Lahat ng nabautismuhan ay napuspos ng Espiritu Santo. At nandyan yan sa Gawa, chapter 2, verse 38 to 39. Magpabautismo kayo para matanggap ninyo ang banal na Espiritu Santo. At salamat din dahil umaamin ka na nabautismuhan ang taong iyon sa pamagitan ng tubig. No, hindi ko akalain na babanggitin mo yon na bautismuhan siya sa tubig. Atin mo nang ulitin na inaamin mo na ngayon. Sa Gawa, Kapitulo 8, Brother Jando? Gawa 8. Wala nang uras, Brother Jando. So, kapatid, nagpasalamat ako na tinanggap mo na nagbautismo si Pilipi sa tubig. Okay. Ulitin ko po ang aking tanong, no, dahil hindi niya sinagot ng kategorikal. Ang tanong ko po, yung pagnabautismo ni Pilipi sa tubig. Wala nang oras, bro. Next question na nga. Meron pa. Sige, sige, bro. Meron pang oras na tayo. Pambihira naman to. Okay, next okay, question. Go ahead. Ulitin ko lang yung tanong ko dahil hindi niya sinagot ng kategorikal. Nasa roles kasi natin yan na dapat sumagot ng kategorikal. Ang tanong ko kanina ay, yun bang binautismo ni Pilipi dyan, yung bating, ay napuspos ba ng Holy Spirit o hindi? Nasagot ko na. Sabi ko, napuspos na. Hindi ka lang nakinig, kapatid. At sa Buhat 2, dagdagan ko pa, kapatid, para maunawaan mo na maigi. No? Sabi dito sa Buhat 2:38, sumagot si Pedro, pagsisihan ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Yesu Kristo upang kayo'y patawarin at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Sa pamagitan ng bautismo, kapatid, mapuspos tayo sa Espiritu Santo. Kaya nga, makonek ito sa sinabi ni Kristo, John chapter 3 verse 5, na ipanganak kayo sa tubig at sa Espiritu Santo. Sa yan po, it refers to the water baptism, sacrament of baptism. At linaw na linaw po yan, nakasulat po yan sa banal na kasulatan. So, ang tanungan mo, napuspos ba? Base sa kasulatan, napuspos sila sa Espiritu Santo. Okay, time. Next question. Okay. Next question. Yung mga nabanggit sa Gawa 2:38 patuloy na talagang napuspos ng banal na Espiritu, sila ay nakapanghulat na nakapagsalita ng mga wika. Kaya ang tanong ko ngayon doon sa bating, yun bang bating ay nakapanghulat, nakapagsalita ng wika para masabi natin siya ay napuspos ng banal na Espiritu? Yes or no po? Objection, Mr. Moderator. Yes. Meron tayong sa rules dyan na hindi dapat sagutin ang tanong na hindi nababatay sa tema. Okay, so Brother Samuel, regarding na yan sa ano, Brother Samuel, no? Effect ng water baptism.
Okay? Okay, binanggit ako kasi niya yung binanggit kasi niya sa kanyang sagot no na napuspos daw kaya kaya kailangan niyang patunayan yon doon sa batting no. Binanggit kasi niya kaya kailangan tanungin ko siya diyan. Okay, na, ang rules ng debate yan na sabihin niya ayan for purpose examination. Okay, okay lang. Brother, okay, kailangan na natin yung ibalik na natin yung rules no. Ang mga pahayag hindi lalabas sa paksa. Mga tanong hindi lalabas sa paksa at saka yung mga sagot kailangan hindi lalabas sa paksa. Okay? So kapag sa tingin mo brother na yung sagot ni brother Darwin is lumiko, huwag mo siyang habulin doon kung sa tingin mo lang kasi lalabas kayo sa paksa. Dapat yung tanong natin doon lang tayo sa paksa. Yun yung explanation ng rule number one natin brother. Okay, so continue na tayo brother Samuel. Okay, so okay, gusto ko lang kasi hanang palitawin no, na mali yung sagot niyang napuspos kaya ko tinatanong yan. Pero okay, dahil ayaw niya. Okay, next question ako. Okay, moderator's time. Meron tayong rule number 5, no side comment. Kung gusto mo yan, iribatal. Daming ba? Violation mo ba din? Rebattal. Meron tayong rebattal. We are now still in cross-examination. Time remaining, brother Christian. Time remaining 4 minutes and 50 seconds. Yes, we still have 4 minutes. So, mahaba pa, Brother Samuel. Mamaya ka na mag-rebattle okay. Kung mali yung sagot ni Father Darwin. Meron kang 15 minutes mamaya. Okay, go ahead, brother. Okay, go ahead. Okay. Next question ko. Okay, pagkatapos ba ng pangyayari dyan sa gawa, 47 hanggang 48, so na kung saan si Pedro ay nanglubog na sa tubig. Pagkatapos ng mga pangyayari ngayon, si Pedro ba ay muli pang nanglubog sa tubig na bautismo o hindi na? Napatuloy pa dahil yan po ang kinaugalian nila. At salamat po dahil inaamin mo na ngayon na nilubog sila sa pamamagitan ng tubig. So, hindi ko akalain na negatibo ka at nag-affirm ka sa aking affirmative speech. No? Parang hindi mo na ginampanan yung role mo bilang negatibo. Okay, at inaamin mo. Hindi pa ako natapos, Mr. Moderator. Sa aking isang minuto. Kapatid, nasiyahan po ako dahil galing sa bibig mo ngayon na inilubog ni Pedro sa tubig ang kanyang binabautismuhan. Therefore, sumang-ayon ka na sa affirmative speech ko ngayon. So, sino na kaya ang kaharap ko ngayon? Umaamin ka na sa pamamagitan ng tanong mo na very affirmative. Hindi negative yung tanong mo. At huwag mong kalimutan, negative ka ngayong gabi, kapatid. Hindi ka affirmative. Okay. Next question. Okay. Ang tanong ko po, dahil sinabi niya na meron daw. Okay, meron ka bang mababasa no, dyan sa gawa, ilin, hanggang sa pinakaduluhang kapitulo ng gawa na si Pedro ay nanglubog pa sa tubig? Meron ka bang mababasa o wala? Ating ipatuloy sa gawa. 22 verse 16, kapatid, nagbautismo pa ang mga apostol. Sa gawa, 22:16. At ngayon, ano pang hinihintay mo? Tumayo ka na, magbabautismo, at tumawag ka sa kanyang pangalan upang mapatawad ka sa iyong mga kasalanan. So, patuloy pa sila nagbautismo sa 15:16. Gawa 15:16? 11 yung tanong niya. Gawa 15:16 or 11:16? 16:15. Ito sa 16:15, sabi dito, nagpabautismo siya at ang kanyang buong pamilya. Pagkatapos, sinabi niya, kung itunuturi po ninyo akong tunay na lingkod na Panginoon, doon na kayo tumuloy sa amin. Mahigpit ang kanyang anyaya, kaya hindi namin mapahindian. So, from chapter 11, kapatid, chapter 16, chapter 22 sa gawa, nagpatuloy pa sila nagbautismo. At sabi mo, inilubog sila sa tubig. Next question. Okay, next question. Yan bang mga binasa mo sa gawa 22:16? Si Pedro ba yan o si Ananias? Ang sagot, si Ananias at ang natanggap ni Apostol Pablo, tubig. Nandyan yan sa Hebrew chapter 10 verse 22. Basahin natin. Na pinatunayan ni Apostol Pablo na tubig talaga ang kanyang bautismo. Ating mabasahin. Hebrew chapter 10 verse 22. 22, ito sabi. Kaya't lumapit tayo sa Diyos nang may pusong tapat at may matibay na pananampalataya sa Kanya.
lumapit tayong malinis na budi sapagkat nilinis na ang ating mga puso at hinugasan na ng dalisay na tubig ang ating mga katawan. Mga puso at mga katawan, hinugasan sa pamamagitan ng tubig. Hindi lang si San Pablo pala ang nalinisan ang kanyang puso, mga puso, ang ating mga puso, ang ating mga katawan, nahugasan sa tubig. Makunit yan, dahil ang nabautismo sa kanya ay si Ananias. Time. Okay. So, salamat daw sa pagtanggap ni Ananias ang nagsulat dyan. Okay, sinabi mo na si Pablo ay nabautismohan sa tubig. Binasa mo ngayon yung Hebrews 10:22. Ang tanong ko sa iyo, no, ano ba yung nililinis ng tubig dyan sa Hebrews 10:22? Spiritual na dumi o literal na dumi? Oh. Ang sagot, hindi literal. Sinagot na niya ni San Pedro sa unang Pedro 3:21. At inulitin pagbasa. Mm-hmm. 3:21, unang Pedro. Sabi, literal ang tubig, pero ang nilinis hindi literal na dumi. Mm-hmm. Unang Pedro 3:21. Ang tubig ay larawan ng bautismong nagliligtas sa inyo. Hindi nito nililinis ang dumi ng katawan. Ito'y pangako sa Diyos buhat sa isang malinis na buti. Niligtas kayo ng bautismo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesu Kristo. So, klarong-klaro kapatid, hindi ang dumi ng katawan ang nilinis ng water baptism, kundi ang ating budhi, ang ating puso, ang buo nating pagkatao, kapatid. Literal ang tubig, pero spiritual ang effect nito, kapatid. Spiritual ang purification. Naging isinilang tayo muli sa pamagitan ng tubig at Espiritu Santo. Fine. Okay, next question. May binanggit dyan na puso. Ang tanong ko sa iyo, yan bang puso ay nababasa ba yan ng tubig pagka ikaw ay binabautismohan sa tubig? Yes or no? No. So, maraming salamat kapatid. Sabi ko, literal ang tubig. Pero ang meron siyang spiritual effect. Kaya nga, nasali. Binabasa natin kanina, brother. Before ka magtanong, kapatid, dapat makinig ka maigi sa sabi ni San Pedro na hindi ito paglinis ng dumi ng katawan. Paglinis ito ng budhi. So, anong paraan? Sa pamagitan ng bautismo. Ano ang ginagamit? Sa tubig. Unang Pedro chapter 3, verse 21. Dahil ang tubig kalimitan ang ginagamit natin paghugas ng pinggan. Sa kapag tayo ang menigo, gumagamit tayo ng tubig. So, ang visible representation sa spiritual purification, meron ding visible na component sa sacrament. So, gumagamit ang Diyos ng visible entity, yan ay, ito po ay tubig. Upang? Okay. May time pa magtanong, wala na. Yes, bro. Meron 2 minutes. 2 minutes okay. And 34 okay. Seconds. Okay, within 2 minutes, brother. Okay. Go ahead. Okay, ulitin ko ang tanong. Dyan ba sa Hebrews 10:22 na may binanggit na puso? Ang tanong ko, yung puso ba nababasa ng tubig pagka ikaw ay nilubog sa tubig? Yes or no? Nababasa ba o hindi? Mr. Moderator, no, outside of the topic, Mr. Moderator. Okay, please reconstruct your canning question, brother Samuel, no? Mr. Moderator yan, binanggit na yan, kaya pwede ko siyang i-cross dyan. Okay. Okay, moderator's time. Okay, moderator's time. Rule number one. Sandali. Okay. Kasi meron kang ano, clarification kahit hindi mo sinabi literally. Rule number one. Ang mga pahayag, mga tanong at mga sagot ay kailangan hindi lalabas sa paksa. Ibig sabihin, pahayag, tanong, sagot, hindi lalabas sa paksa. Okay? So wala tayong rules dito na hahabulin yung sagot niya or whatever na kung anong isinagot niya. Follow up ka lang, brother. Doon din, pag meron tayong follow up question, ipasok din natin sa topic para yung follow up natin is nakasentro pa rin sa ating rules. Yung mga tanong. Ibig sabihin, lahat ng tanong nito, either main question or follow-up question, dapat nasa paksa natin. So, sana naintindihan yan, Brother Samuel. Okay? 2 minutes still. 2 minutes, Brother Samuel. Go ahead.
Okay. Ganito akong ang decision ko, Mr. Moderator, dahil hindi nung sumasagot sa aking mga categorical questions. So, i-wave ko na lang yung natitirang ilang minuto ko na aking pagkatanong. 2 minutes. Hindi kasi sumasagot, Mr. Moderator, sa aking mga tanong. Kaya ano pang silbi ng pagtatanong na kung hindi siya sumasagot. Kahit okay, ginamit niya, sabi niya, kaya wave ko na lang po. So, mahala na po yung mga nakikinig. Okay, so dahil sa decision mong iyan, ikaw ay re-respetohin na i-wave mo yung oras mo, Brother Samuel. At dyan po nagtatapos ang ating first cross-examination na ginawa ni Brother Samuel Tahuda ng Members of Church of God University. Okay, so relax ka muna, Brother Samuel. Babasa muna tayo ng mga komento. Kasi meron kang 15 minutes na magpahayag ka ng 15 minutes. Okay, inom ka muna ng tubig dyan, no, para pampawala sa ating mga katikati ng ating lalamunan. Okay, shout out kang Sister Ilsa Telong, ang Catholic Faith Defender, San Pedro Chapter, Davao City. Dagang salamat, ma'am. Isabel Tamines Magtibay, hindi siya naka-debate, kundi mag-Bible study sa inyo si Father Darwin, Father Darwin Samuel. Okay, saan yun? Nawala yung ambilis ng ano, no? Mamarunong runungan lang po siya, Father Darwin. Okay, so Gerald Pipito Laragas, kamot ulo ang timer. Okay, ni kamot ang daw ulo ang timer. Okay, habang tumatagal, lalong napapahiya si Samuel. Jeffrey Nilo Basanyas ng MI. Mariano Garapon, uy, Angie Patens from Hong Kong, daghang kayong salamat, ma'am, sa pagtanaw. Okay, Gerald Pipito Laragas, okay, balik na ni. Okay, basa taglain. Thanks for watching, ma'am Angie Patens, at saka Miss Annalyn Pulangko ng Toronto, Canada. Okay, parang private lecture lang nangyari. Wala siyang alam sa lecture. Siya ni lecture na lecturean siya ni Father Darwin Michael Rodriguez. Okay, live sa YouTube. Yes, live sa YouTube, loading sa FB. Okay, meron tayo live din tayo sa YouTube, brother. Jemar Celestino Villalba ng Babak Island Garden City of Saman. Luuyag yun ni Bro Samuel. Oy, tama. Tama na, undang na, surrender na. Okay, so Jan Carlo, okay, Laragoso, wow ang tanong na, wow ang tanong na yan. Okay, okay, God bless Father Darwin, more power, proud Catholic here, Scarlet Heart Rio. Okay, so mamaya na yung iba kasi meron tayong 856 comments. Patawarin niyo kung hindi ko mabasa lahat. Meron tayong 107 shares at saka meron tayong 121 reactions. So positive tayo ng 110%. So maraming salamat. At saka yung live online viewers natin, 918. No? So close to 1,000 na tayo. Maraming maraming salamat sa mga nakikinig at nagtangkilik sa ating programa ngayong gabi. Okay, so Brother Samuel Tahuda from Members of Church of God Universal, are you ready for your 15 minutes negative stand? Yes bro, ready na. Dahil ready ka na, at saka yung timer natin, ready na rin si Brother Christian kung magsisimula kanina, ka. Kanina pa bro. Okay, kung magsisimula ka, yung time mo ay tatakbo, go ahead Brother Samuel. Okay, maraming salamat na at magandang gabi po sa ating lahat at sa mga nanonood sa live. Pakinig po kayong mabuti no, sa aming paksang pag-uusapan ngayon. Ang pagsabo namin ay patutunayan niya na utos sa panahong Kristiyano ang water baptism. So, negative po ako dyan. Kaya sa pagkakataong ito, ilalatag ko po sa inyo. No, ay, sandali lang, moderator's time. Moderator's time, sandali. Brother Samuel, meron ka bang i-present na screen share na ebidensya? Pwede kang gumamit, Brother Jando? Pwede siya mag-screen share? Mga talata, pwede na. Si Brother pwede Jando bro, ang kung, reply. Kung ano, kung hihilingin niya. Okay, so Brother Samuel, you are free to use the screen sharing, no? In fairness, no? Para sa nakikinig, nakalimutan kong sabihin sa iyo na meron, gamitin natin yung screen share.
kung meron lang ha, kung meron lang. Okay? Okay, okay so paki-list pa. Bago ko ipatuloy. Sandali. Okay, bago ko ipatuloy, kung pwede lang, pakibilisan na lang yung operator dyan na siya na lang yung maglabas ng titas na aking mabangitin. Kasi noong sinubukan ko noon na mag-screen sharing ako is mabagal yung video. Tapos ko nang nabasa dito sa ano ko, pero hindi pa lumabas sa video. Yun yung napansin ko. Kaya yung ano na lang, yung operator na lang dyan, pakibilisan na lang. Siya na lang yung magbuklat ng babasahin ko. Pero ako magbabasa. Okay, depende yan sa upload, brother, tawag nito, brother Samuel, no? Depende yan sa upload, sa connection mo. But, depende yan, brother Jando, meron siyang request kung... Sige, lalabas ko yung talata, siya lang daw yung magbabasa, sabi niya. Okay. So, granted yung ano mo. So, para in fairness sa mga ating nakikinig, so... according ni brother Jando, yung admin natin sa programa... granted yung hiling niya. Okay, so restart natin yung time, Brother Christian, kasi na-disturbo natin yung 15 minutes ni Brother Samuel. Okay, time resume, Brother Samuel, go ahead. Take your time. Okay, maraming salamat, no? Ngayong gabi po, patutunayan po sa inyo na hindi ho utos sa panahong Kristiyano ang water baptism. So, sa atin po, meron po tayong panahong binabanggit, no? Importante ho yan. Dahil talaga naman Kristiyano tayo ngayon, no? Kaya yung panahon natin, alam natin, no? Kung kailan ba mismo nag-umpisa ang panahong Kristiyano at sino ang inumpisahan ito. Sa Hebrews 1:1, ganito ang ating mabasa. Sabi dito, ayon ko sa Tagalog, okay. Ang Diyos nagsalita ang unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. So dito po, merong binabanggit na iba't ibang mga panahon na kung saan ang ginamit ng Panginoon, ang ginamit ng Diyos o pumapayag ng kanyang mga salita ay ang mga propeta. Pero sa panahon natin, sino ba ang ginamit ng Diyos para magpahayag ng kanyang mga salita? Ituloy natin ang basa sa verse. Ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay na sa pamamagitan naman niya ginawa ang sanglibutan. Nawala si ano? Ay nawala nga. Hello. Balita. Okay, so maliwanag po. Merong panahon na binabanggit ng aborto. Sa mga huling panahon, ang gagamitin ng Diyos na magpahayag ng mga salita ay ang kanyang anak. Sa unang panahon, ang ginamit doon ay ang mga propeta. Ngayon, sino ba yung huling propeta na ginamit ng Diyos at magpahayag ng kanyang salita sa panahon noon? Basahin natin sa Lucas 16:16 na ang sabi dito ay ganito. Ang kautosan at ang mga propita ay nanatili hanggang kay Juan. Mula nooy, ang ebanghelyo ng kaharian ng Diyos ay ipinapangaral at ang bawat tao ay pumapasok doon na nagpipilit. Dito, mayroong binabanggit na yun dang mga kautosan at mga propita tumutukoy sa lumang tipan, yun ay nanatili lamang hanggang kay Juan. So dito, mayroong panahong nagtapos at siya ay nagtapos doon sa propitang si Juan Bautista. Kaya pagkatapos niya, doon na ipinapangaral ang ebanghelyo na kung saan yan ang sinasampalataya na natin bilang mga Kristiyano. Kaya dito po sa ating naglalatag, napag-alaman natin na ang kahuli-hulihang propeta pala na ginamit ng Diyos upang magsalita, no, sa panahon ng lumang tipan ay si Juan Bautista. Si Juan Bautista po ay siya yung huling propeta sa panahon ng lumang tipan. Hindi po siya kabilang sa panahong Kristiyano o panahong bagong tipan. Yan po ang maliwanag dito. So tandaan niyo po, si Juan Bautista ay huling propeta ng lumang tipan. Ngayon, sa aming paksa na water baptism, sino ba ang binigyan ng Diyos ng karapatan upang mambautismo sa tubig? Si Kristo ba? O yung huling propeta ng lumang tipan? Ito basahin natin sa Mateo 3:11, ganito ang ating mababasa. Sabi dito, sa katotohanan ay binabautismuhan ko kayo sa tubig sa pagsisisi.
Datapat, ang dumarating sa hulihan ko ay lalong makapangyarihan kaysa akin. Hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang pangyapak. Siya ang sa inyo'y magbabautismo sa Espiritu Santo at ako'y. Maliwanag po. Nandito ni Juan, nakuhan ang huling propitang si Juan, siya ang magbabautismo sa tubig. Pero may darating sa hulihan niya na mas dakila sa kanya. At ang ibabautismo ng darating sa hulihan niya ay hindi ho tubig. Napakaliwanag po sa Matthew 3:11. Kundi siya ay magbabautismo sa Espiritu at apoy. Kaya dito, so naalaman natin na kung kanino ba talaga iniutos yung bautismo sa tubig. Kay Kristo ba o kay Juan Bautista? Maliwanag ang sinasabi ng Biblia. Yun ay kay Juan Bautista na siyang huling propeta sa lumang tipan. Ngayon, dahil merong binabanggit si Juan Bautista no, na siya ay magbabautismo sa inyo sa Espiritu at apoy, talaga ho bang iniutos ng ating Panginoon na siya ay magbautismo sa Espiritu Santo at apoy? Ito po, basahin natin sa isang sita sa Mateo 28:19, ganito ang ating mababasa. Dahil dito, ipagsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. So ang atin po Panginoong Hesukristo ay nag-utos ng bautismo. Hindi ho tayo tutol dyan. Pero para unawain mong yan ay water baptism, dyan ka nagkakamali. Dahil ayon sa Mateo 3:11, ang magbabautis sa tubig ay si Juan. At si Kristo ay Espiritu Santo at apoy ang ibabautismo. No? Hindi ho pwede na salungatin natin si Juan Bautista. Dahil ako'y naniniwala na yung kanyang mga sinabi, yun ay sinalita din ng Diyos sa kanya. Ang salita ho ng Diyos, hindi nagbabanggaan, hindi nagpupuntrahan. Proverbs 8:8-9 po yan. No? Kaya itong bautismong binabanggit dito sa Matthew 28:19, ito yung bautismo na sinasabi doon sa 3:11 na siya ay magbabautismo sa Espiritu Santo at apoy. Kaya dito po, paliwanag na hindi ho yan sa tubig dahil nang una, wala namang tubig na binanggit dyan. So yan po, napakalaking patunay na hindi ho utos sa panahong Kristiyano ang bautismo sa tubig, kundi yung bautismo sa Espiritu ang utos sa panahong Kristiyano. Ano pa ikalawa? Dito naman, no, sa sulat ni Juan, itong Gospel of John, ay meron siyang binanggit na ganito. Sa John 4, verse 1 hanggang 2, ganito ang ating mababasa. Verse? John 4, verse 1 hanggang 2. Nang maalaman nga ng Panginoon na nabalitaan ng mga Fariseo na si Jesus ay gumagawa at bumabautismo ng lalong maraming alagad kaysa kay Juan, bagaman hindi bumabautismo si Jesus kundi ang kanyang mga alagad. Maliwanag po, meron pong pagdidiin na ginawa yung writer ng John. Talagang binigyan niya ng pagdino, talagang nilinaw niya na ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi bumabautismo sa tubig. Buti na lang binigyan niya ng linaw yan, kundi sasalungat sana yan sa Matthew 3:11. Pero dahil dito, meron siyang paglilinaw na ginawa, so talagang totoo ang sinasabi doon ni Juan na siya yung bumabautismo sa tubig. Yung sumunod sa kanya ay hindi bumabautismo sa tubig ayon sa John 4:2. Kaya kung mapapansin ninyo, no, mga nakikinig, sa loob, no, ng 3 taong pangangaral ng ating Panginoong Hesukristo, ni isa ay wala siyang inilubog sa tubig. Nagpapatunay lamang yon na hindi utos sa panahong Kristiyano ang bautismo sa tubig. Okay po. So, sunod naman nating babasahin yung John 3:3 hanggang 5. So, binasahin din natin ng ating kalaban. Basahin din natin. Tingnan natin kung tama ba ang pangunawa niya. Sabi dito sa John 3:3 ay ganito. Tumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, katotohanan, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao ipanganak ng muli ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. So maliwanag po, no, nakapag pala hindi may panganak muli ang tao, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, hindi siya maliligtas kapag hindi siya may panganak sa tubig. Ngayon, sa paanong kapamaraanan ba na ang tao ay may panganak muli? Ito sa John 3:3. So basahin natin ang John 3:5. Ang sabi naman dito, tumagot si Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao ipanganak ng tubig at ng Espiritu ay hindi siya makapasok sa kaharian ng Diyos.
So talagang binigyan din na siguradong-siguradong hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos ang hindi may panganak muli, ang hindi may panganak sa tubig at spirito ay talagang hinding-hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ngayon, water baptism ba yan? Ang sabi ko lang, ay napakamali ang unawa mo kapag sasabihin mong water baptism yan. Kasi unang-una, napakaraming makakapasok sa kaharian ng Diyos na hindi dumaan sa water baptism. So, lalabagin ba natin ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos ang hindi mapanganak sa tubig? Huwag nawang mangyari. So, alam nyo naman, no, sa panahon, yung sa nagpako sa cross, yung isang ano doon, yung isang tulisan. Objection, nagpako, Mr. Moderator. Ay hindi nalubog. Okay. Objection, Mr. Moderator. Objection. Yung sinasabi niya about ato, yung ano, hindi yan nagpapatunay about water, hindi yan kasalungat sa water baptism. Dapat ang kanyang mga argumento ay patungkol sa water baptism. At yun ay patungkol sa salvation. Hindi salvation. Ay hindi ang ating tinatalakay dito sa topic, inuutos ng Kristiyano ang water baptism. So hindi tayo nagtatopic ngayon na meron pang ibang paraan. Na marami namang ibang paraan na mailigtas tayo. Mr. Roger. Noted, Brother Darwin. Go ahead, Brother Samuel. Okay, bilang counter objection, Mr. Moderator, no. So ginamit niya John 3:5. Ginamit ko rin ang John 3:5 sa aking pagpapatotoo na hindi utos ang bautismo sa tubig ngayon. So isa sa patunay ko, no, yun nga nakapako sa cross. Isa yun sa pagpapatotoo na hindi water baptism ang John 3:5. Kaya pasok pa rin yan sa aming paksa na pinag-usapan ngayon. Kasi ako ay negative sa paksang water baptism. Kaya kailangan kong pamalian yung kanyang mga maling unawa sa John 3:5. Okay, noted. Negative ako eh, trabaho ko yan. Okay, noted. So, Father Darwin, yung John 3:5 na ginagamit mo kanina, eh kasama na itong negative niya ngayon is ginigiba daw niya yung ano natin, yung John 3:5. Pero gumawa siya ng ibang topic, yes, Brother Roland. Kasama yan, Father Darwin, sa kanyang explanation sa as negative ngayong gabi. So i-counter na lang yan sa interpolation. Mamaya, pero meron tayong rule, kapatid, yes, na Bro, yes, Roland, yes, na yung mga pamahayag dapat sa maka-elaborate sa topic. Yung kanyang ano pahayag ay hindi naka-elaborate sa water baptism. Nag-create, yes, siya, yes, ng ibang paraan. Ibang paraan, Mr. Moderator. Sandali, huwag ka muna mag-interrupt, Brother so, Samuel. No? Nagbabatay lang ako, Mr. Moderator, sa ating rules. Na dapat correct. Ang kanyang pahayag ay nababatay sa topic natin. Correct. Okay, correct. Okay, so Father Darwin, so sabi gaya ng sinabi ko, yung John 3:5 na ginamit mo, ginamit din niya, no? As negative ngayon. Pero Brother Samuel, ibalik natin yung pahayag natin, kasi yung rule number 1 natin, ang mga pagpapahayag eh hindi tayo lalabas ng paksa. So, dito tayo sa water baptism, hindi wag natin gamitin yung John 3:5 into salvation directly, no? So, as negative tonight, kailangan mong gamitin yung John 3:5 para maano natin, magiba yung argumento ni Father Darwin regarding water baptism ay hindi dapat inutos ng Kristiyano. Okay? So, objection time, Brother Christian. Anong oras dyan? 5 minutes and 40 seconds, bro. Okay, so 5 minutes and 40 seconds. John 3:5, gamitin natin sa main topic natin, Brother Samuel. Continue, Brother Samuel. Okay, as a negative po, ito pinapatunay ko sa inyo na hindi water baptism ang John 3:5 na katulad ng binabanggit niya kanina. So negative po ako sa lahat na yung binanggit, kaya ito ngayon pinapatunayan ko na mali yung kanyang sinabi kanina na water baptism ang John 3:5. Kaya wala po siyang karapatan na mag-object dyan kasi nasa rules po natin dyan na negative ako. Okay, so ipagpatuloy po natin. So ito, babasahin lang natin. No? Kung itutuloy lang natin sa 6 hanggang 8, sabi dito, ang ipinanganak ng laman ay laman nga at ang ipinanganak ng espiritu ay espiritu nga. So ibig sabihin, ito pa lang mga binanggit na tubig at saka espiritu dito sa ano, sa John 3:5 ay hindi ito tubig na galing sa ilog, kundi ito ay tubig na pawang espiritual. Di ba? Kasi ang ipinanganak ng espiritu ay espiritu nga. At sabi pa dito sa
verse 8 ng John 3:8, ganito naman ang sabi, humihip ang hangin kung saan niya ibig at narinig mo ang kanyang ugong, ngunit hindi mo nalalaman kung saan nanggaling at kung saan naparoon. Gayon ang bawat ipinanganak ng Espiritu. So maliwanag na yun palang mga naging born again sa John 3:3 at saka John 3:5, sila ay mga parang hangin na kung saan kaya mag-travel, no? Mula dito hanggang doon sa napakakayang lugar. Sa isang segundo, isang saglit lang, pwede nila sila mag-travel ng ganun. Ganun daw pala ang mga na-born again. Ngayon, yun ang mga nailubog sa tubig, naging ganun ba sila? Hindi. Nagpapatunay lamang yun na mali ang unawa ni Padre dito sa John 3:5 na tubig. Kasi unang-una, ang ating Panginoong Hesus Kristo ay hindi ho nangaral ng tubig literal. Kaya sabi mo paksa, hindi ho utos ang... Okay, nawala. Time pause muna kasi medyo nawala si Brother Samuel. Time pause. So, shout out pala dyan sa YouTube channel sa Pananampalataya at Katwiran. No? Dyan kay Brother Windel. Okay, yung sa lahat ng mga nasa live YouTube channel Pananampalataya at Katwiran. Shout out kay Gigamesh ZK. Okay, at saka si... Okay, Brother Samuel, ready? Okay. So, maliwanag okay. Po, no? Yan po ang isa sa mga patunay natin na hindi utos ang motis gusto sa panahon natin ngayon. Ano pa? So, ang isa pa sa mga patunay natin ay ang ating apostol na si San Pablo, na kung saan si San Pablo ay siyang hinirang ng Diyos upang maging mga apostol sa mga hintil. Tayo na wala sa Israel, tinatawag tayo na hintil sa Biblia ngayon. Siya ang na-apostol natin. Siya ba ay inutusan ng Diyos na mambautismo sa tubig para masabi natin na utos pa rin sa panahon Kristiyano ang bautismo sa tubig? Inutusan ba siyang mambautismo sa tubig? Pakinggan nyo si Sanctitas, hindi ito yung binto, nakasulat ito sa Biblia. Sa unang Korinto 1:17, ganito ang ating mababasa. Ang sabi nito, ni San Pablo, sapagkat hindi ako sinugo ni Kristo upang bumautismo, kundi upang mangaral ng Ebanghelyo. Hindi sa karunungan mga salita, baka mawala ng kabuluhan ang cross ni Kristo. Maliwanag po, kung kinikilala ng ating kausap na si San Pablo ay apostol natin, dapat din niyang tanggapin ang sinabi ni San Pablo dito sa 1 Corinto 1:17 na kung saan hindi siya inutusan upang bumautismo sa tubig. Kaya dito po, napatunayan talaga natin na hindi utos sa panahong Kristiyano ang bautismo sa tubig. So maliwanag po, isa pang patunay natin, yung nakasulat sa Marcos 10:39, na kung saan merong ulit binabanggit dito na bautismo, pero sa tubig kaya ito. Pakinggan ninyo. Okay, so wala na naman. Matthew chapter 10. Ano yun? Mark chapter 10, 38. Dahil gumagamit lang siya ng motor, baka naubusan ang gasolina. No? Mag-refill pa, no? So, grabe ang pagsisikap sa ating kapatid, no? Very touching yung ginagawa ni Brother Samuel para sa atin. At sana huwag iwasan natin na mga grabe yung mga negative comment. Dahil nagsisikap din siya. At itong taong ito, walang naka-evangelize sa kanya. Kaya nga, ganito ang kanyang klaseng pag-iisip. So, sana mga nagko-comment dyan. Christian, dahil nabautismuhan tayo sa tubig. So, yung tubig ay relax lang, cold, no? Maginaw, no? Huwag kayong maging mainit dyan dahil nabautismuhan tayo sa tubig. Hindi sa apoy. Pero hindi tayo nabautismuhan sa kumukulong mainit na tubig. Oo. Relax lang kayo dyan. Ating intindihin si Brother ano dahil appreciate natin siya dahil kahit burnout doon, no? Sa kanila. Pero pinaandar niya yung motor niya. Oh, nandito na! Umaandar ng motor ulit. Muli. Okay. Tuloy, bro. Okay. Dito sa Marcos 10:39, ganito ang ating mababasa. At sinabi nila sa kanya, kaya namin. At sinabi sa kanila ni Jesus, ang sarong aking iinuman ay iinuman ninyo. At sa bautismo na ibinautismo sa akin ay babautismuhan kayo. So dito, mayroong binabanggit ang ating Panginoon sa Kristo na yung kanyang mga alagad ay babautismuhan.
bautismo. Yung bautismong ibinautismo sa kanya. Ngayon, nangyari ba sa mga alagad na kung saan pagkatapos na mamatay ang ating Panginoong Hesukristo at nabuhay namang muli, inilubog ba ng ating Panginoong Hesukristo sa tubig ang mga alagad para masabi natin na ang bautismong tinutukoy dito ay bautismo sa tubig? Meron bang pangyaring ganon sa Biblia? Inilubog ba ni Kristo kanyang mga alagad? Wala ho. Kaya nagpapatunay lamang na itong sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo dito na babautismuhan kayo ay hindi tumutukoy sa bautismo sa tubig, kundi bautismo sa Espiritu. Kasi ang ating pong Panginoong Hesukristo, nung siya'y umahon sa tubig doon sa Mateo 36, siya rin ay tumanggap ng bautismo sa Espiritu. At yun din mismo ang tinutukoy niya dito sa Marcos 10:39b na kung saan ang mga alagad ay babautismuhan sa Espiritu. At ganito, ito ang patunay natin sa Gawa 1:5. Sabi nito, sa pagkatunay na si Juan ay nagbabautismo ng tubig, tatapot kayo ibabautismuhan sa Espiritu na di na malalaunan pa. Maliwanag, ang bautismo pala na iniutos sa ating panahon ay hindi sa tubig, kundi bautismo sa Espiritu Santo. Kaya dito po, sa ating pagtatayo, so talagang napatunayan natin ang bautismong iniutos sa panahong Kristiyano ay hindi sa tubig kundi sa Espiritu. Kaya yung mga alagad noong una, kung meron man silang ginawang paglubog sa tubig, no, yun ay bunga ng kanilang pagkalimot sa iniutos sa kanila ng ating Panginoong Hesukristo. Ano ang patunay? Dito sa Gawa 11:16, ganito ang ating matabasa. Sabi ko, okay, maraming salamat, Brother Samuel Tahuda, ng Members of God Universal. So, papansinin muna natin yung YouTube channel ni Brother Wendell Talibong na pananampalataya at katwiran. Shout out lahat dyan na nakikinig. Sabi naman ni Chain, inuubo, gikubid na. Richard Cliff Paklibar na COVID-19 na si Samuel. Okay, so dili oy, ubo lang na nga normal, no? Kaning ubo lang na siya nga normal. Marisa Mihia, shout out po from Bulacan. Go Father Darwin, defend our Catholic faith sa mga Bulaang propeta. Sabi ni Ricky Mambo, need ni Samuel ng water inuubo. Sign yan. Saan yun? Okay. Sandali. Nawala yung kwan. Maganda pa naman yung comment nawala. Pasensya na po. Nawala. Medyo maraming ano kasi. Sander Prado, na nag-gagaling-galingan lang si Brother Samuel. Maawa ka naman. So, yun. Nawala na naman. So, ang bilis po ng comment dito sa kasabagay, 32,000 subscriber dito. So, bilisan natin. Sander Padro, nag-galing-galingan lang yan si Brother Samuel. Maawa naman ng mga membro mo. Okay, Arnold Amores, yahoo, dakilang, okay, sorry po, hindi yan pwede. Paano yan ginagawa ng bautismo sa Espiritu nyo, Brother Samuel? Sabi ni Oliver's TV, Seth Eng Emao, Brad Samuel, yan ang epekto, inuubo dahil di umiinom ng tubig. Yan ang sabi niya. Okay, so Brother, sama sino pa dito? CFD Defender, okay, pasensya na po, hindi yan pwede. Okay, Jenes Valorio. Okay, tumatakbo na naman. Ang nabasa sa San Juan Maoy last na propeta, nga daang kugon sa Old Testament, Conrado Jr. Jaok. Okay, last natin babasahin si Eusebia Pang, kapatid na Samuel, mag-ubo ka pagkatapos ng debate para maginhawaan ka at mawala ubo mo, drink more warm water. Okay, so marami nang concern sa iyo, Brother Samuel. Okay, so moderator. Yes. Hinangak ka ng kakabasa. Okay. So, pinuntahan lang natin yung kang Brother Wendell na live kasi doon sa YouTube.
baka manluod sila, hindi natin mapansin. Lagi na lang sa Facebook. Okay, so now sa puro kamaturan, we are now exactly 1,000 viewers. Meron tayong 1,145 comments, still 110 positive sa ating reaction and share. Okay, so brother, Reverend Father Darwin Gitgano, it's your time for cross-examination, affirmative cross-examination. Ready to cross, Father Darwin? Maraming salamat, Mr. Moderator, at sa ating mahal kapatid na naantig talaga ako sa kanyang pagsisikap. Brother Samuel, okay, dahil ready ka na, Father Darwin, tahan mga kapatid, pakinggan natin ang ating Defensor Katoliko na si Reverend Father Darwin Gitgano from One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Go ahead, Father Darwin. Ang topic natin ay patunayan ko na ang water baptism ay inuutos sa mga Kristiyano. Base sa Biblia at referensya. Unang tanong, kapatid, dahil pinatunayan mo na mali ang affirmative speech ko, unang tanong, sino bang apostol na nagbautismo na hindi gumamit ng tubig? Si Apostol Pablo po. Next question. Saan mo basa na hindi siya gumamit ng tubig? Gawa 19:5. Ating babasa. Next question. Gawa 19:5. Ating ipabasa, okay, sa moderator kung meron bang mababasa, Mr. Moderator, na hindi... Moderator's time, sandali lang. Moderator's time. Baka nakalimutan ni Brother Samuel na meron tayong 1 minute. Every question, meron kang 1 minute to explain, Brother Samuel, baka nakalimutan mo, no? So para okay, para ma-enlighten yung mga viewers natin, gamitin mo yung 1 minute explanation mo every categorical or non-categorical question, Brother Samuel. Okay, resume tayo, go ahead. Sabi mo, Brother Samuel, na si Apostol Pablo ang nabautismo hindi gumamit ng tubig. Ating sundan, Acts chapter 19 verse 5. At nang kanilang marinig ito ay nagabautismuhan sila sa pangalan ng Panginoong Hesus. Ang tanong ko, Brother Manuel, hindi nabasa na hindi siya gumamit ng tubig. Bakit ginamit mo itong talata na hindi naman sagot sa tanong ko? Bakit mo ito ginamit na hindi naman sagot sa tanong ko? Okay, so meron kang halong side comment sa iyong tanong noon na kung saan sinabi mo na hindi sagot. So side comment po yan. Okay, so dyan po sa Gawa 19 na kung saan ang ating Apostol Pablo ay nang bautismo dyan, hindi po siya gumamit ng tubig. Kasi yung mga alagad na kanyang nasalubong dyan ay mga pinapangaral ni Apolos na itong si Apolos ay bautismo sa tubig na mga ngalam. Dilinaw yan sa Gawa 18:24. Kaya anong makasalubong ni Pablo yung mga alagad dyan, tinanong niya, nakatanggap ba kayo ng Holy Spirit? Sinabi nila hindi. Hindi man lamang narinig na mayroong Holy Spirit. Kaya ang ginawa ni San Pablo, sila ay binautismuhan niya sa Holy Spirit kasi yung mga alagad dyan ay tumanggap na ng bautismo sa tubig. Aralin mo yan, basahin mo sa simulan mo sa Gawa 18:24, ipagpatuloy mo hanggang Gawa 19:6. Okay, next question. Categorical question, Mr. Moderator. Nabasa mo ba na mayroong tubig? Oo, wala. Okay, meron ka pang seconds to answer, Brother Samuel? Sa categorical na lang, na-explain naman. Okay, gaya ko po, sumasagot po ako ng diretso kasi siya kanina hindi. So gaya nasabi ko, hindi ho nabautisman sa tubig ang mga alaga dyan kasi walang nabasang tubig. Okay. May bautismong binanggit pero walang sinabing nabautismohan sa tubig sila sa sinibisin ko. Kaya Mr. hindi Moderator, tubig yung ipinabautismo ni Pablo dyan sa gawa. Objection, okay. Mr. Moderator. Yes. Categorical question should be answered categorically. Nabasa ba o hindi? Okay, Mr. Moderator, sumagot ako, Mr. Moderator. Walang mabasa. Huwag po natin ipakita no na meron tayong pinapanigan kanina po sa pagtatanong ko kanina ng categorical, napakalino na hindi siya sumasagot ng categorical. Okay, sandali. Brother Samuel, okay? Sinabi ko kay Father Darwin na hindi, sinabi ko kay Father Darwin na walang mabasa, okay? Baka hindi lang yan narinig. Meron tayong rule number 6, brother Samuel, na categorical question must be answered categorically. Okay?
So sinasabi ko yan kanina kahit i-review mo pa tong video natin, nagbabasa ako ng mga komento ng mga rules natin kasi itong mga rules natin, ito yung mga ngipin ng moderator. Kaya sabihin ko sa iyo, meron tayong rule and regulation na huwag kang mag-conclusion na meron tayong pinapanigan dito. Okay? So Brother Samuel, go ahead. Father Darwin, go ahead. Brother Samuel. Salamat dahil walang mababasa na water baptism. Therefore, ang interpretation mo, aminin mo ba na private interpretation mo lang ang gawa 19:5? Yes or no? Hindi ho yan water, hindi ho yan private interpretation. Gaya nga ng sabi ninyo, ay walang mabasa na water baptism dyan. Kaya tinitindigan ko nga na yung bautismo na ginawa ni San Pablo dyan ay hindi bautismo sa tubig. Yan yung sagot ko sa tanong mo kanina kung sino yung apostol na hindi nabautismo sa tubig. Gets mo na ba? Next question. Salamat dahil hindi nababasa na hindi sila gumamit ng tubig base sa sagot mo. Sunod na tanong, kapatid. Bakit hindi mo ginagamit ang talata sa Acts of the Apostles chapter 8, 38-39 na gumamit si Apostol Felipe ng tubig? Bakit hindi mo ito ginamit? Okay, dahil bilang moderate, bilang negative side po, no? So pamamalian ko yung stand mo na water baptism. Okay, kaya hindi ko ginamit yan kasi meron akong ibang sitas na ginamit. Ngayon, hindi ko naman yan ginamit, so siguro hindi mo pinagtanong sa akin yan, pero sasagutin ko pa rin. Unang-una, yung ginawa ni Felipe dyan ay bunga ng pagkalimot nila sa iniutos ng ating Panginoong Kristo na bautismo sa Espiritu. Kaya kung mapapansin mo, yung bating na kanyang binautismohan dyan sa tubig ay hindi napuspos ng Espiritu. Ang nangyari, nung dumating ang Holy Spirit, pagkatapos na may lubog ni Felipe ang bating dyan, ay kinuha niya si Felipe dinala sa ibang lugar. Hindi napuspos ang bating. Kaya mali yung sinasabi mo kanina na napuspos yung bating. Okay, next question. Sunod na tanong. So, nagkamali man si Felipe o hindi, tatanggapin mo na gumamit siya ng tubig sa pagbautismo. Yes or no? Yes, tinatanggap ko nga na gumamit siya ng tubig dyan, pero yan ay bunga ng kanilang pagkalimot sa talagang iniutos sa kanila na bautismo sa Espiritu. So, hindi yan utos para siya ang ginawa niya dyan, kundi bunga ng pagkalimot nila. Mababasa natin yan sa Gawa 11:16 na kung saan ang bautismong iniutos sa kanila ng ating Panginoong Hesukristo ay hindi sa tubig, kundi sa Espiritu. Kaya nga, yung bating na binautisman dyan ay hindi napuspos sa Espiritu Santo. Kaya mali yung sinabi mo kanina na yan ay napuspos dahil ang bating dyan ay hindi naman nakapag pagsalita ng wika at hindi nakapanghula. Kaya again, mali ang sinasabi mo kanina. Next question. Dahil tinatanggap mo na ang ginagamit ni Felipe ng bautismo ay gumamit ng tubig. Sabi mo, tinatanggap ko. Bakit sinalungat mo ngayon? Okay, ulitin ko for the third time around. Ang sabi ko nga, yung ginawa ni Felipe dyan ay bunga ng pagkalimot dahil hindi iyan ang iniutos ng ating Panginoong Hesukristo sa kanila. No? Ang iniutos sa kanila na bautismo ay bautismo sa Espiritu. Kaya yung ginawa ni Felipe dyan na bautismo sa tubig ay walang bisa yan. Kaya nga, hindi nga napos po sa Espiritu yung bating dyan eh, kasi walang bisa ang ginawa niyang bautismo. Kasi ibang bautismo ang sinunod niya, yung kay Juan, hindi ang sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya again, no, sabi sa Biblia, no, Isaiah 29:24, sila namang nagkakamali sa diwa ay darating sa pagkaunawa. Yung mga alagad nung una ay talagang nagkamali sa diwa, pero dumating naman sila sa pagkaunawa. Pagdating sa Gawa 11:16, no, kanilang napagtanto, kanilang naalala, at kanilang naunawa na ginautos para sa ang iniutos pala sa kanila na bautismo ay bautismo sa Espiritu at hindi sa tubig. Kaya pagkatapos ng pangyayaring iyan, si Pedro at si Felipe ay hindi na mabautismo pa sa tubig. Sunod na tanong, kapatid. Saan ba mababasa na nakalimot sila? Okay. Gaya ng sabi ko, dyan mabasa sa Gawa 11:16. Nung sinabi, at naaalala ko. Unalala pala, sabi mo nakalimot. Okay, excuse me, Mr. Sandali. Moderator. Okay, moderator's time. Okay, so... Sorry, Mr. Moderator. Hindi pa tapos ang 1 minute? Okay, Father Darwin, hindi pa tapos ang 1 minute? Continue, Brother Samuel. Okay.
So, yan pong sinabing at naaalala ko, ibig sabihin, dyan pala sa tagpong iyan, naaalala niya. So, kung babalik tayo sa nakaraan, kumbaga before that time, no, yung sinabi niyang naaalala ko, ibig sabihin, hindi niya naaalala, no? Kasi illogical naman kung sasabihin ni Pedro naaalala ko, gayong hindi naman pala niya nakalimutan, 'di ba? Kaya niya sinabing naaalala ko kasi meron siyang nakalimutan bago ang panahong iyan. So, okay, next question. Sa tanong ko, si Felipe ang subject doon. Ang sinagot mo, si Pedro 'yon, ang nakalimot, ang nakaalala. Maka ikaw nakalimot kapatid. Okay, ito ang sagot. Okay. Sige. Diyan sa Gawa 11, kung umpisahan mo ang basa diyan, no, umpisahan mo sa verse 1, ipagpatuloy mo hanggang 16. So, nagsama-sama na yung mga alaga diyan kasama si Felipe. No, kaya nga nung nagsama-sama na sila, napagtanto nila, yan yung kanilang naging ano nila. Kumbaga yan yung naalala nila. Na kung saan, hindi nga pala sa tubig ang iniutos sa kanila, kundi sa espiritu. So itong mga alagad, dumating sa pagkaunawa, pero marami ngayon, hindi pa dumating sa kaunawa. Ang sinusunod pa nila ay yung mga maling diwa ng alagad nung una. Binago na ng mga alagad yun, huwag kayong magpahuli sa balita. Okay, next question. Sunod na tanong, no? Dahil si Felipe, at ang dami na pala, si Felipe lang ang hindi nakasunod, ang lahat na nakalimot. Sunod na tanong, kapatid. Sangayon ka ba na sa unong Pedro 3:20-21 na ang tubig ay larawan sa bautismo? Sangayon ka ba nito? Oo o hindi? Yes, sangayon ako dyan, ang tubig ay larawan sa bautismo. Pero tandaan mo na yung tubig na binabanggit dyan ay sa panahon ni Noe. Si Noe noon na hindi nalubog sa tubig, ninawisikan man lang. No, kaya mali, nasabihin natin na ang bautismong tinutukoy dyan ni Pedro ay water baptism. Alam mo kung bakit, no? Dyan sa panahon noon, yung tubig ginamit na panlinis sa mga literal na mga masasamang tao. Ngayon naman, ang bautismo daw ay ginagamit din sa panglinis. Ano ang nililinis ang mga kasalanan natin? Ang tubig na literal po ay hindi makakalinis sa ating mga kasalanan. Dahil sa panahon Kristiyano, ang ginagamit para panglinis sa ating mga kasalanan ay ang salita ng Diyos. Mababasa natin yan sa Juan 15:3 na kung saan sabi doon, kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salitang aking sinalita sa inyo. Kaya yung bautismong makapanglilinis sa panahon Kristiyano, yun ay hindi sa tubig, kundi yun ay sa pamamagitan ng salita ng ating Panginoong Hesukristo, na kung saan ang salita naman niya ay pawang espiritu. So, spiritual baptism ang binabanggit. Time! Sabi mo kanina na malilinis lang tayo sa salita ng Diyos. Pero dito sa Efesos 5:26, nililinis tayo sa tubig at salita ng Diyos. Sakayon ka ba nito? Pakiulit po ang tanong. Nareconnect ako. Pakiulit ang tanong. Sabi mo kanina na... Time pause. Sabi, okay. Repeat question. Time pause natin. Father Darwin, go ahead. Sabi mo kanina, kapatid, na hindi tayo malilinis sa pamagitan ng tubig, kundi sa salita ng Diyos. Pero sa Efesos 5:26, kasalungat po ito. Sasabi mo, upang kaniyang pagkabanalin ito, na nalinis sa pamagitan ng paghugas ng tubig na may salita. Salita at tubig ang ginagamit dito. Sangayon ka ba nito na mayroong tubig na makapaglinis sa atin? Sangayon ka ba ito? Yes or no? Okay, Mr. Moderator, may fallacy yung kanyang tanong, no? Okay, moderator's time. Anong objection natin, Brother Samuel? Nawala. Brother Samuel? So, nawala, bro. Nawala siya. So, hintayin muna natin si Brother Samuel. Ayan. Umalik na. Okay. Brother Samuel? Okay, so, sabi ni Kyle Davidson, sino pa ang alagad nga na nakalimot na di pala kailangan ang tubig gamitin sa pagbautismo? Okay, Virge Vidal, mali ka Samuel, ang Panginoong Hesukristo ay nagbautismo sa ilog ng Jordan ni San Juan. Okay, saan ba yun? Nawala. At bumaba ang banal na espiritu sa kanyuan ng isang kalapati.
Okay, so wala na si brother, no? Okay, so baka nag reconnect pa or bumalik na yung ano nila, kuryente. At saka nagbalik siya sa ano, bumalik siya. So kami si Tahuda. At yan, so na natin sa gallery. Okay, Alexander Luis Lopez Nerbres the third. Sagot kasi ng sagot eh. Ayan, tuloy, nakalimot ka. Okay. Mas marunong pa yung nagbasa lang kaysa tunay na apostol. Okay, Edensky Nakario, shout out sa iyo. Ako harapin mo, Jeffrey Nilo Basanyes. Okay, ano pala to? Reply pala to sa isang ano. Okay. So maraming makakalimutin ngayong araw nito. Herman Kasamuel, May Gahum, ang kalimot, Richard Yaiso. Yan ang sinasabi ko. So marami nang makakalimutin. Wilson Oliverio, napakahina ang komprehensyon ni Bro Samuel. Kawawa naman. Nandito na. Nandito na. Samuel. Samuel. Okay. Mr. Moderator, bago tayo patuloy. Ano yung objection natin? Pakiusap lang po sa mga nakikinig sa live, no, na mga kaibigan ko. Huwag niya po akong tawagan. Pakiusap lang. Naputol yung ano namin. Ah, mayroong tumawa. Mga kaibigan ko, huwag tawagan po. Okay. So, calling the attention of all Facebook friends of Brother Samuel Tahuda. Ayaw sa mugtawag niya, maluoy mo. No? Okay, so, by the way, Brother Samuel, what is your objection? Okay, ang objection ko kasi, Mr. Moderator, yung tanong niya may halong fallacy. Sinabi ko raw na walang tubig, ang tubig hindi na magpapalilinis. So, fallacy yon kasi ang sinabi ko, literal na tubig. So, meron kasing tubig na spiritual. Ako'y naniwala doon sa tubig na spiritual. Okay. Kaya mali na sa idiretso niya ang tubig. Okay. Noted. Pero yung tanong ni Father Darwin ngayon tungkol sa isang talata, okay? Noted yan, ha? Pero yung tanong ni Father Darwin ngayon as affirmative side tungkol sa isang talata. Okay, so Father Darwin, please reconstruct your question using again yung ano, yung the same verses. Okay, time resume tayo, timekeeper, go ahead. Sabi mo kanina na malilinis lang tayo sa pamagitan ng salita lang. Na recorded po 'yon. Sangayon ka ba na malilinis din tayo sa pamagitan ng tubig na may salita base sa Efeso chapter 5 verse 28? Sangayon ka ba nito? Yes po, sangayon po ako dyan na kung saan merong tubig na binabanggit dyan at ang salamat. Tubig na ho yan, na gaya ng sabi ko, ay hindi ho yan literal na tubig. Makinig ka pa muna. Hindi ho yan literal na tubig, no? Na kung paanong ang literal na tubig ay hindi makapaglilinis sa ating puso. Kaya yung tubig na binabanggit sa Epeso 5.26, ay yan din yung ipinapangaral lang ating Pinusokristo na tubig na kung saan ayon sa kanyang binanggit doon sa Juan 4.14, ang makainom ng tubig na aking painom ay hindi na muling mauhaw pa. At ang tubig na kanyang sinasabi ay tubig na galing sa langit at hindi tubig galing sa kanal. Kaya yan pong tubig na binabanggit sa 5.26, yan po ay ang espiritual na tubig na kasama na ng sinalita ng ating Panginoong Hesukristo. Okay po, next question. So therefore, sangayon ka na ngayon na hindi lang salita lang ang makapaglinis natin. Sabi mo, pati na ang spiritual na tubig. Sir Moderator, okay, magtanong ko lang po, huwag kang mag-side comment. Yes, sabi ko, sangayon ka ba? Tanong yun. Sangayon ka ba na hindi lang salita? Dahil sabi mo kanina na malilinis lang tayo sa pamagitan ng salita lang. Sabi mo kanina, sangayon ka ba ngayon na merong spiritual na tubig na magkapalinis sa atin base sa iyong kaulugan? Hindi lang salita. Okay, unang-una, fallacy ang tanong mo. Wala kong binanggit kanina na salita lang. Kahit i-review mo yung video, walang lang. No, huwag mong dagdagan yung mga sinasabi ko. So kaya nga nang sabi ko, ang binabanggit na tubig dyan sa 5.26 ay spiritual na tubig na kung saan kasamang sinalita ng ating Panginoong Hesukristo doon sa John 4 verse 14, John 7:37-39. So yung tubig
tubig na espiritual ay kasama sa mga salita ng ating Panginoong Jesucristo, na kung saan ang salita ng ating Panginoong Jesucristo ay siyang makapaglilinis sa atin, John 15:3. Kayo'y malilinis na sa magitan ng salitang aking sinalita, kasama doon ang espiritual na tubig, dahil yun ay kanyang sinalita. Salamat. Okay, next question. Yun ang punto ko. Salamat kapatid. Sunod na tanong kapatid. No. Dito sa Gawa chapter 10 verse 47. Natin muna mabasahin. Dito ako mag-premise ng katanungan. Gawa 10:47-48. Ito po. Sabi dito sa 47-48. Mangyayari bagang hadlangan ng sino man ang tubig upang wag mga bautismo ang itong mga nagsitanggap ng Espiritu Santo na gaya naman natin, at inutusan niya sila na magsipagbautismo sa pangalan ni Jesucristo. Nang magkagayoy, kanilang ipinamanhig sa kanya na matirang mga ilang araw. So dito, Father, maliwanag na ang bautismo ni Kristo ay tubig. Good news. Good news. Sabi dito sa Good News 47-48, these people have received... Tagalog. Okay, Tagalog. Sabi sa 47, ito, sabi, tulad natin, sila'y pinagkalooban din ng Espiritu Santo. Sino ang makakapagbawal na bautismohan sila sa tubig? At iniutos niyang bautismohan sila sa pangalan ni Jesucristo. So, yung bautismo ni Cristo, Father. Ang tanong ko, kapatid, itong tubig na ito, literal or spiritual? Okay, yan pong tubig na yan ay talagang literal na tubig yan. Kaya sinasabi ko sa iyo, no, huwag ka muna sumabat, patapusin mo. Kung may 1 minute tayo, Mr. Moderator, pakiya na naman yan. Okay, salamat yung sinabi niya, salamat. Okay, so maliwanag po, no, na pagdating sa 1116, aalala ni Pedro na kung saan ang iniutos pala sa kanila na bautismo ay hindi sa tubig. Kaya yung mababasa mo, no, sa Acts 10:47, yan ay bunga ng kanilang pagkalimot. Kaya nga, sabi ko kanina, pagdating sa chapter 11, si Pedro ay hindi na muling nambautismo pa sa tubig dahil naalala na niya ngayon kung ano talaga yung iniutos sa kanila. Kaya yung ginawa niyang paglulubog sa tubig, no, dyan sa 10:47, ayun ay bunga ng kanilang pagkalimot. Na yan ay sumasalungat doon sa sinabi rin niya sa 2:38, na sabi niya, bautismuhan kayo sa tubig, baka makatagap ng kaloob. Ang nangyari dyan sa sangbahayan ni Cornelio, hindi pa niya nalubog sa tubig. Time! Espiritu. Next question. Salamat dahil literal na tubig. Sunod na tanong, kapatid. Itong natanggap ni Kristo na bautismo, literal ba ito na tubig? Base sa Matthew chapter 3, verses 11-16, literal ba ito na tubig? Oh, yes or no? Yes, talagang literal na tubig yan. Dahil sa panahon na yan, buhay na buhay si Juan Bautista. No, kung tayo ay nabubuhay sa panahon ni Juan Bautista, kailangan nating sumailalim sa bautismo sa tubig. So kaya naman, pati si Kristo, no, sumusunod dun sa Sabat kasi yun ay kasama sa utos na kanyang naabutan. Pero tayo ngayon na nabubuhay kung saan wala na si Juan Bautista, ay hindi na natin kailangan pang inubog sa tubig. Kasi nga, pagkawalan ni Juan Bautista, sabay doon na pawalang bisa na yung kanyang tungkulin, no, na tinanggap sa Diyos na water baptism. Mababasa natin yan sa John 3:13 na kung saan sinabi ni Juan na siya ay kailangang bumaba. John 3:30. So, kasama sa pagbaba niya, yung tungkuling kanyang ginampanan. Kaya nga, ang ating Panginoong Jesucristo ay hindi nang lubog sa tubig. Dahil yan ay kay Juan lamang. Next question. So, aminin mo ba na ang natanggap ni Kristo na bautismo literal na tubig? Yes or no? Mr. Moderator, paulit-ulit, sinabi ko na kanina. Yes or no, Mr. Moderator? Okay. Yes, I'm very good. Okay. Time pause natin, no? Time pause natin. Moderator's time muna. Brother Samuel at saka Father, so we are on online debate. So meron talagang chance na hindi natin marinig ang kabila. Kaya if ever na ulitin yung tanong, nagde-declare tayo ng time pause. Kasi binalik lang yun ng tanong. Okay? So, salamat, Mr. Moderator. Okay, so brother, kung ulit yung tanong, brother, Father Darwin, okay na ba yung sagot ni
Yes. Sabi mo, sabi mo kapatid na ang natanggap ni Kristo na bautismo ay tubig, literal. Ngayon, ginamit mo ang Mark chapter 10 verse 38 to 39. Atin mo nang babasahin. Dito ako base sa aking tanong. Follow question. Sabi dito sa 39. Ngunit sabi ni Jesus sa kanila, hindi nyo nalalaman ang inyong hinihingi. Makakaya ba ninyong tiisin ang hirap na aking daranasin? Makakaya ba ninyo ang bautismong ibabautismo sa akin? Opo, tugon nila. Sinabi ni Jesus, ang kupang aking inumin ay iinumin nga ninyo at babautismuhan nga kayo sa bautismong tatanggapin ko. So, dahil ginagamit mo ito, literal ba ito, kapatid? Para sa'yo. Alin po ito, literal? Lahat ba nakasulat? Ang bautismong natanggap niya ay tatanggapin din ninyo. Literal ba ito o hindi? Para sa'yo. Okay. So, maling salin po ang binasa ninyo, no? Kasi dito salin na binabasa ko, sa bautismong ibinautismo sa akin, ibig sabihin, natanggap na niya, ay babautismuhan kayo, tatanggapin pa lang ng mga alagad. Yung bautismo na tinutukoy dyan, natanggap na niya, tatanggapin pa lang ng mga alagad. Kaya yan ay tumutukoy doon sa spiritual na bautismo na tinanggap niya sa Matthew 3:16. So, aminin mo na ang tatanggapin nila, yung bautismo ni Kristo, may literal na tubig. Dahil yun po ang natanggap ni Kristo base sa Mateo chapter 3 verse 11 hanggang 16. Okay, kaya po nang sabi ko na yung, ang bautismong tinutukoy ni Kristo dyan ay yung natanggap na niya pero tatanggapin pa lang ng mga alagad. Ang bautismo nga na tinutukoy niya ay yung bautismo sa Espiritu na tinanggap niya pagkaahon niya sa tubig doon sa Mateo 3:16. So baka hindi nyo alam yan na ating Panginoon sa Kristo ay tumanggap din ng bautismo sa Espiritu doon sa Mateo 3:16. Hindi mo alam yan. Okay, next question. So yung natanggap ni Kristo na Espiritu, at meron, inaamin mo din na nakatanggap siya ng literal na tubig sa pamagitan ng bautismo, di ba po? Ano pa ang tanong? Ang tanong ko po, dahil inaamin mo na nakatanggap siya ng banal na espiritu at nakatanggap din siya ng literal na tubig. At sa talatang ginagamit mo, dahil sabi mo literal yon, na ang tatanggapin nyo na bautismo, yung natanggap ko na. At ang natanggap niya na bautismo, hindi lang ang banal na espiritu, literal na tubig na inaamin mo. Ang tanong ko, sang-ayon ka ba sa Matthew chapter 10, 38 to 39, na ang bautismo na tatanggapin ng mga apostol, yung bautismong tinatanggap ni Kristo kay Juan, na mayroong tubig? Okay, mali. Hindi ako sangayon. Kasi unang-una, ang bautismong binanggit ni Kristo dyan ay yung tinanggap na niya. Kaya nga nang sabi ko, dalawang uri ng bautismo ang tinanggap ni Kristo doon sa Matthew 3:15 hanggang 17. Tumanggap siya ng bautismo sa tubig, tumanggap din siya ng bautismo sa Espiritu. Kaya yung sinasabi niyang ibinautismo sa akin, babautismuhan kayo, yun ay tumutukoy sa espiritual na bautismo. No, at yan din sinabi mismo talaga ang tanggap sa mga alagad, no po. Sinabi na natanggap. So, therefore kapatid, dalawa, sabi mo, dalawa. So, may time ba ako? Wala na. Okay. 1 minute yun ah, hindi pa 1 minute. Okay, moderator's time. So, naputol, medyo tumahimik na ka kasi, Brother Samuel, akala lang na... tapos ka na. Okay, wag kalimutan natin, yun lang ang sagot ko. Okay? Or next question. Follow-up okay, question. So, sabi okay, mo... Okay, so, hindi pa tapos, Father Darwin, continue, Father Samuel. Okay, kaya nga lang sabi ko, no, yung sinabi natin ng Jesus Cristo na babautismo kayo, talagang naganap yun. Pero yung bautismo nangyari sa kanila ay bautismo sa Espiritu at hindi sa tubig. Kaya ako'y naniniwala. At talaga naman, ang bautismong tinutukoy ni Kristo dyan ay ang bautismo sa Espiritu na tinanggap niya sa Mateo 3:16. Hindi yan bautismo sa tubig ang tinutukoy niya dyan dahil ang mga alagad ay hindi muling... Time! Sabi mo kanina kapatid, dalawang bautismo na tanggap ni Kristo. Tama ba yung narinig ko?
Yes, talagang tamang-tama. Nakasulat yan sa Mateo 3:15-16. Ang ating Panginoong Kristo ay nabautismo sa tubig. At ang ating din naman ang Panginoong Kristo ay napuspuno sa Espiritu. Kaya yun ay bautismo sa Espiritu, Mateo 3:16. Okay, next question. Dapat ba natin sundin si Kristo? Oo o hindi? Yes, talagang dapat natin sundin sa... Dapat talaga nating sundin siya dahil sabi niya, no, na ang if you love me, keep my commandments. At ang commandment po natin ng Panginoong Kristo ay magbautismo sa Espiritu. Doon sa Mateo 28:19, wala siyang tubig na binanggit. Kaya mali, nasabihin natin tubig yon. Dahil yung Ama, Anak at saka Espiritu Santo doon ay pawang mga spiritual being sa panahon natin ngayon. Kaya yung bautismong iniutos niya doon na dapat nating sundin ay spiritual na bautismo. Hindi yun water baptism. Okay, next question. So, natanong kapatid, ano ba ang paraan sa bautismo para sa inyo? Okay, ang paraan po sa pagbautismo sa amin, no, katulad ng sinasabi ko, no, yung bautismo sa Greek ay baptizo, ibig sabihin paglulubog. So, yung water, yung spiritual baptism sa amin, yun ay sa pagitan ng pagpangaral. No, kailangan ilubog mo sila sa aral para sila ay mabautismo. So, maganap po yung sinasabi sa Mateo 28:19 na sinabing na ituro ninyo sa kanila na ganapin. Talagang may pagtuturong gagawin. Yun po mismo ang bautismo. So, sa pamagitan ng pag-aaral, automatic na bautismuhan na mga tao? Yun po ba ang paraan ninyo? Hindi po simpleng pangangaral, kundi malalimang pangangaral. Kung saan ipapangaral mo yung may tatlong authorities, Ama, Anak at ng Espiritu. So, pangaralan mo sila no, ng malalimang pangangaral. Katulad ng ginawa ni San Pablo doon sa gawa 19:1-5 na kung saan yung kanyang mga naabutan doon na binautismahan ni Apollo sa tubig ay hindi nakatanggap ng Holy Spirit at hindi nila alam na mayroong Holy Spirit. Kaya si Pablo, pinangaralan niya ng mas malaliman pa, pinangaralan niya ng patungkol sa Holy Spirit. Kaya sa pangaral ni San Pablo na yon tumanggap sila ng kaloob. Patunay na sila tumanggap ng bautismo sa Espiritu. Okay, next question. So, matapos pag-aralan, hindi na binautismohan ni Pablo? Yun ba ang kahulugan? Kaya nga sabi ko, no, yung mismong pagpangaral sa kanila ni San Pablo na kung saan sila pinangaralan ng mas malalimang aral, yun mismo ang pagbautismo. Kung, kaya nga kung mapansin mo, doon sa pangaral San Pablo, tumanggap sila ng kaloob ng Espiritu. Nagpapatunay na yun ay spiritual na bautismo na gaganap sa pamagitan ng pangaral. Saan ba mababasa na ang meaning sa bautism, according to you, baptism is from Greek, baptizo. Saan ba mababasa sa Greek na sabi mo, gumagamit ka ng term Greek? Yung kahulugan ba sa Greek na baptizo is pangangaral? Yes or no? Kaya nga nasabi ko, ang kahulugan po ng baptizo, no, sa Greek ay paglubog. Paglubog. Ngayon, meron iba't ibang kasing paglubog. May ibang paglubog sa tubig, meron namang paglubog sa aral. So, ang utos na katipin ng sa Kristo, bautismuhan sa pangalan ng Ama, Anak, yun ay paglubog sa aral patungkol sa kanilang tatlo na may authority sa langit. So, yun ang ginawa ni San Pablo doon sa gawa 19:4-6. So, sangayon ka na ang kahulugan ng baptiso, paglubog ng tubig. Isa sa mga kahulugan, sangayon ka nito. Mali ho, ang sabi ko, ang meaning ng baptiso no, na Greek ay paglubog. Paglubog lamang po. So, ang sabi ko, merong iba't ibang paraan ng paglubog. Merong ibang paglubog sa tubig, meron namang paglubog sa aral. Pero ang talagang meaning ng baptiso ay paglubog lamang. Saan ba yan mabasa na dictionary, kapatid? Ay kapamaraan na lamang ng paglubog. Kapatid, saan ba yan mabasa na sa Greek dictionary na ang baptiso is paglubog ng pag-aaral? Saan ba yan mabasa? Katulad ng ginagamit ko at Tears definition, so talagang binanggit dyan na baptiso is immersion. Ngayon, ang immersion ay merong maraming klase, no, immersion by water at saka immersion by the ano by the scriptures, no, yung sa aral. Saan? So, saan yan? Ano reference mo, kapatid? Humingi ka ako ng referensya. Definition po. Tingnan natin. Definition. Interlinear ho. Interlinear definition. Pwede ba mapakita mo, kapatid? I-post mo na yung ano, yung time, kapatid. Ipakita mo yun. Pwede mo mapicturan yung interlinear dictionary mo.
Para okay, mas screen ako. Ah, sige. Ito, okay, na immersion. Time pause, time pause. Nandito. Meaning ng baptizo is submerge, okay, dipping, I baptize. Direct mo kaya baptizan kita. So, dito sa Mateo 28:19, no? Tingnan natin yung baptizo na ginagamit dito. Ayan, baptizing, baptizo. Yan yung first definition. To dip, replete, to immerse, to submerge. So, yan ho, ang number one meaning no, na pinapakita ng first definition is to dip, to immerse, to submerge. So, talagang paglubog no, yung meaning ng baptizo. So, totoo na paglubog, okay, hindi sa... Pero hindi mo lang basa yung paglubog, immersion through teaching. Na dinagdagan mo, kapatid, di ba? Ah, totoo ba? Dinagdagan mo yung definition sa dictionary, kapatid. Immersion talaga. Okay, kaya nga lang sabi ko na ang talagang meaning ng baptizo ay paglubog lamang ng katong pareha. So, therefore, kapatid, yun ang klase na yun, hindi yung definition ng disco. Ba yung definition ba yung sa natin yan? Putol-putol yung ano mo, explanation mo kapatid. Bakit? Ulitin mo. Bro, putol-putol yung explanation mo kanina. Okay, dahil naka-share screen kasi ako. So, gaya nga nang sabi ko, no, na ang meaning na binigay ni Thayer sa salitang baptizo sa Greek ay to immerse, to submerge, to dip repeatedly. So, ibig sabihin, paglubog. Plus ang binanggit na tubig doon sa first no meaning na kanyang binigay. So yun ang definition ng baptizo. Ngayon yung kinds naman, yung kinds. So yung kinds of baptism, merong ibang ginagawa sa tubig, meron namang gumagawa sa aral, nilubog sa aral. So kinds yun, iba yung kinds, iba yung definition. So sana alam natin 'yan, no? Yung kinds at saka definition magkaiba 'yan. Sangayon ka ba? Paglubog lamang. Sangayon ka ba kapatid na hindi mo din nababasa immersion by teaching? Okay, kaya nga lang sabi ko, ang meaning ng baptizo lamang ay paglubog, no? So ang inana po definition, so yun paglubog lamang, yun ang definition. Mr. Moderator, objection. Yes or no ang tanong ko. Binasa mo, narinig namin na immersion lang ang nabasa mo, wala kang immersion by teaching, no? By teaching, no? So bakit dinagdagan mo sa ngayon ka ba na hindi, walang kadugtong na term teaching, immersion by or through teaching? Sa ngayon ka, base sa definition mo, yes or no, na walang term teaching, dinagdag mo lang, yes or no? Okay, so ang tanong mo kasi kanina is definition. Iba yes or no, Mr. Moderator? Mo, ano yung categorical. Okay, so, palasi ang tanong, Mr. Moderator. Okay, sandali. Moderator's time. Okay, objection ba yan, Brother Samuel? Yes, dahil ang tinatanong niya kanina, ay definition, hindi kinds of baptism, kundi definition of baptism. Kaya sumasagot lang ako nang naaayon sa kanyang tanong. Objection, okay, Mr. Moderator. Okay, so counter-objection, Father Darwin? So, doon ko nagtatanong sa definition, hindi sa kinds of baptism. So, ang tanong ko, sinundan ko siya sa definition of term niya. Walang immersion by teaching. Sangayon ka ba na dinagdag mo ang term teaching sa definition na wala naman sa interlinear na ginagamit mo? Yes, okay, or no? Categorical question. Moderator's time. Brother Samuel, tumutukoy siya sa referensya mo. So, pwede sagutin mo siya doon sa referensya mo, Brother Samuel. Okay. So, wala akong dinagdag. Ulitin ko, no? Pakinggan mong mabuti, Padre, no? Para naman, kumbaga, hindi mo na ko yung sinabi ko. Ang sabi ko, ang definition ng salitang baptizo ay paglubog. So yun ang definition, wala akong dinagdag sa definition, no. Yung kinds naman of baptism, no, yan yung may water, ang iba naman sa aral nilubog, kinds yan. Pero sa meaning talaga ng baptizo, paglubog lang talaga. Wala akong sinabi na ang meaning ng baptizo ay paglubog sa espiritu, paglubog sa tubig. Ang sinabi ko, ang meaning o ang definition ng baptizo ay paglubog. Hmm. Iba yung meaning, iba yung definition, iba yung kinds. So, pero ito na konting grammar para malaman natin yung kaibahan niyan.
So, kapatid, sa ayon ka na immersion lang talaga. So, dinagdag mo yung kinds of baptism. Sa ayon ka ba na yung kinds of baptism na dinagdag mo, hindi nakikita sa interlinear dictionary mo? Yes or no? Okay, hindi ko yan dinagdag dahil hindi ko naman sinabi na yan ang meaning. So, gaya, ulit-ulitin kong sinabi na ang meaning no, ng salitang baptiso ay paglubog. Yun ang meaning niya. Yun ang meaning. So, sunod na tanong. Matapos okay, mapag-aralan. Matapos mapag-aralan. Sabi mo, maintim na pag-aral, yun na po ang equivalent sa bautismo. Bakit binabautismuhan pa ni San Pedro matapos ang kanyang pangangaral sa Acts of the Apostles chapter 1 to hanggang 38? Matapos ang kanyang mahabang pag-aaral, meron pa rin pangangaral, meron pa rin naganap na specific na bautismo. Dito sa Gawa chapter 2, Gawa chapter 1 to chapter 2, nangangaral si Apostol Pedro at nagbautismo din. So, sangayon ka ba, iba ang pangangaral, iba din ang bautismo base sa talatang ito? Mr. Moderator, napakarami niyang tanong. So, may tinanong si kanina lang bakit. Meron naman tinanong categorical. Ano muna, isa-sign mo lang yung tanong mo para okay. Masagot natin ang malinaw. Isa-sign mo yung tanong. Okay, time pause. Time pause tayo. Objection time, Brother Christian. Anong oras dyan? Ang oras dito, 4 minutes and 35 seconds para kay Pared Darwin at 48 seconds para sa ating Samuel. So, base sa... Brother, Father Darwin, pakisimplify na lang yung ano yung question kasi nalilito siya sa medyo maraming ano. Pakisimplify na lang po. Base na... Hindi ko nalilito. Excuse me lang po. Hindi ko nalilito. Kundi kung okay. Ang gusto ko lang... Nakalimot lang. Isa-isa yung tanong niya. So, isa-isa lang tanong mo. Huwag mong damihan. Okay, pardon sa aking words kasi yung akala ko nalilito ka. Okay, pardon. Okay, Father Darwin, pakisimplify na lang po. Si Apostol Pedro ay nangaral, matapos nangaral, nagbautismo ng 3,000, higit pa sa 3,000. Ang tanong ko, sang-ayon ka ba na si San Pedro matapos nangaral, nagbautismo din siya? Yes or no? Okay, resume sa oras. Go ahead. 48 seconds remaining. Go ahead. Okay. So, gaya ng sabi ko, no, talagang merong ginawang paglubog sa tubig na bautismo si San Pedro, pero yun ay bunga ng kanyang pagkalimot sa iniutos sa kanila. Gaya nga ng pag-amin niya sa 1116 at naalala ko, tunay na sinabi natin pa nung Jesucristo, kung paanong no, si Juan nagbautismo sa tubig, datapwat kayo'y magbautismoan sa Espiritu. Kaya yung mga ginawang paglubog ni Pedro dyan, yun ay bunga ng kanyang pagkalimot. Kaya nga pagdating sa Gawa 11, hindi na niya muling inulit pa na nang lubog siya sa tubig. No? Binago na nila yung maling diwa nila noon dahil sila ay nakarating na sa tamang pagkaunawa. Kaya kung mapapansin mo, dyan pa lang sa chapter 11, talagang sila officially tinawag na magkristyano. Dahil iniisip nila na itong ginagawa natin ngayon ay wala nang halong toro ni Juan, kundi talagang toro na ni Kristo yung ginagawa nila. Diba? Diyan pa lang sila tinawag sa Kristiano. So therefore, base sa sagot mo, nakalimot si Apostol Pedro. Therefore, nagkamali ba si Apostol Pedro nito? Sino ba ang nagkamali si Apostol Pedro? Yes, kapag sinabing nakalimot, ibig sabihin meron siyang ginagawa no, na hindi yung kanilang iniutos kasi nga nakalimot eh. At talaga namang nakasulat na yun no, sa Isaiah 29:24 na kung saan sinabi doon, sila namang nagkakamali sa diwa ay darating sa pagkaunawa. So talagang naganap yan kay Pedro no, at sa ibang mga apostolist noong unang panahon na sila ay nagkamali sa diwa pero pagdating sa 1116 sila ay dumating sa pagkaunawa. So sana gayahin natin si Pedro na kung saan dumating sa pagkaunawa, hindi na muling nang lubog pa sa tubig. Yun ang dapat nating gawing dapat nating gayahin na kung saan kapag may mali tayong nakita sa ating toro, baguhin natin, itama natin, na katulad ng ginawa ni Pedro noong una. Okay, next question. So, pinatunayan mo ngayon na si Pedro ay nagkamali, ikaw lang ang tama ngayong gabing ito.
Okay, gaya nga ng sabi ko, si San Pedro nung una ay nagkamali, pero kanya naman itong itinama. Hindi katulad ninyo na nagpatuloy sa maling turo. So, huwag niyang masamain kapag sinabi kong nagkamali, kasi si San Pedro naman, nung nakita niyang mali ang kanilang ginagawa, ay hindi na niya muling inulit pa. Ibig sabihin, binago na niya yung maling diwang nakagisna nila noon. No, kaya nga si San Pedro, gaya ng sabi ko, pagkatapos ng 1116, no, nung maalala niya ang inutos ng ating Panginoong Kristo, ay hindi na siya muling nang lubog sa tubig pa. Nagpapatunay na siya ngayon ay dumating na sa pagkaunawa. So pareho na kami ngayon, San Pedro ngayon, dumating sa pagkaunawa na hindi na nang lulubog sa tubig. Si si Filipe ba nagkamali din? Dahil gumamit siya ng bautismo. Nakamali din si Filipe. Yes, yes, dahil sa panahon na yan, no, dyan sa Gawa 8, hindi pa nga sila officially tinawag ng mga Kristiyano. Alam mo kung bakit? Kasi nga, dyan pa lang sa 1116 na kung saan napagtanto nila, marami sila dyan, no? Upisan mo sa verse 1 ng chapter 11, nandyan silang lahat ng mga alagad. So doon nila napagtanto, doon nila naalala na iba pala yung inutos sa kanila, sa espiritu pala yun at hindi sa tubig. Kaya kung may nilubog man si Filipe noon, na hindi naman na puspos ng Espiritu Santo yun, yun ay bunga rin ng pagkalimot nila sa talagang iniutos sa kanila. Pero pagdating dyan sa 1116, si Filipe ay hindi na muling nang lubog pa sa tubig. Nagpapatunay lamang na binago na nila yung maling diwa nila nung una. Natupad yung sinabi sa Isaiah 29:24. So nagkamali sa diwa ay darating sa pagkaunawa. So dumating na sila ngayon sa pagkaunawa. So saka sila tinawag na Kristiyano sa verse 26 ng chapter 11 pa rin. Next question. So si Filipe nagkamali, si Pedro nagkamali. So lahat ng mga apostol dito nagkamali, naggumamit ng bautismo sa tubig. Yun ba ang gusto mong ipaabot sa amin? Lahat ng mga apostol nagkamali, naggumamit ng tubig sa bautismo? Yes or no? Okay, gaya nga ng sabi ko, no, yun ang ginawa nila pagbautis tubig, yun ay bunga ng pagkalimot. Kaya maling diwa talaga nila yun. Pero binago na nila yun at hindi na nila muling inulit pa. So sila ay dumating na sa pagkaunawa pagdating dyan sa chapter 11 verse 16. Kaya hindi na sila nang lubog sa tubig. So yan ang dapat nating makita, na yung dati nilang ginagawa na paglubog sa tubig ay hindi na nila inulit nung kanilang na-realize na mali ito dahil hindi ito ang iniutos sa kanila. Maliwanag, giniutos sa kanila ay bautismo sa Espiritu. Kaya mula dyan, sa pangyaring yan, ay hindi na lubog sa tubig. Nagpapatunay lamang yun na itinama na nila ang kanilang maling diwa noon. So naganap yung Isaiah 29:24. So, nagkamali sa diwa, dumating sa pagkaunawa. Therefore, kapatid, ang lahat ng mga apostol ay nagkamali at nandito ka ngayon upang itama. Ikaw lang ang tama. The rest ang mga apostol ay mali. Yun po ba ang gusto mong ipaabot ngayon sa amin? Maling-mali ho, gaya ng paulit-ulit ko nang sinabi, noon pa man sa 1116, dumating na sila sa pagkaunawa. Hindi ko sinabing itinatama ko sila ngayon, kundi sila mismo ang nagtama sa kanilang sarili sa 1116, no? At naalala ko, so dyan nila naalala kung ano ba talagang bautismo ang iniutos sa kanila. So hindi pala sa tubig yung iniutos sa kanila, kaya pagdating sa panahon yan, itinama na nila yung kanilang pagkakamali noon. Hindi na sila muling nang lubog pa sa tubig. So hindi ako nagtama sa kanila, kundi sila rin mismo sa gabay ng Holy Spirit. Next question. Si Kristo sa John chapter 3 verse 5, ipapanganak kayo sa tubig at sa Espiritu. Narinig mo ba ito? Oo, hindi. Yes, talagang narinig ko yan at nabasa ko yan. Ilang isa ko nabasa yan. So, yung tubig na binabanggit dyan ay hindi yan literal na tubig, dahil ang ating Panginoong Hesukristo, nung mangaral ng tubig, yun ay tubig na galing sa langit. Na gaya naman ng kanyang pagpangaral ng tinapay, yung tinapay niya kaya pinangaral ay galing din sa langit dyan, 651. Kaya yung tubig dyan ay makalangit din, no? Ayon sa John chapter 4 verse 10 at verse 14, John chapter 7 verse 37 hanggang 39. So, makalangit na tubig yan, hindi yan tubig galing sa kanal or sa ilog. So, sangayon ka ba na sinabi mismo sa bibig ni Kristo na ipanganak tayo kahit hindi literal na tubig, spiritual na tubig, sangayon ka na dalawa talaga sa pamagitan ng tubig at espiritu. Sangayon ka ba na galing ito sa bibig ni Kristo? Yes or no?
Yes, pagka sinabi ni Kristo talagang sangayon ako na kailangan tayo may panganak sa tubig. Take praise note, hindi po niya sinabing kailangan tayo mabautismuhan sa tubig. Magkaiba yun, no? So, dapat alam natin yung mga termino. Ang sinabi dyan, may panganak sa tubig dahil kapag hindi ka may panganak sa tubig sa Espiritu, hindi ka makakapasok sa langit. Tandaan mo, ang sinasabi dyan, yung pagpasok sa langit. Kaya yung kapanganakang muli yan, muli dyan, ay hindi yan tumutukoy sa bautismo, kundi tumutukoy yan sa pagkabuhay na magmuli. Na kung saan ang sabi San Pablo, papalitan ang ating katawan. Dahil kung hindi ito papalitan, masusunog ang ating katawan. Kaya kailangan natin may panganak sa tubig na makalangit at saka sa Espiritu. So, kailangan natin may panganak doon sa mga makalangit, no, na mga kumbaga sangkap para tayo makapasok sa langit. Dahil kung hindi tayo may panganak sa makalangit na sangkap, eh talagang dyan pa lang sa alapaap masunog na ang ating katawan. So para makapasok tayo doon, kailangan mapalitan ang ating katawan. Kaya yan ay tumutukoy kapagpabuhay na magbuli at hindi sa utang. Time na. Time remaining, Brother Christian. Time remaining. Time remaining po is nasa 3 minutes and 13 seconds. Okay, mababa pa. Go ahead, Father Darwin. Sunod na tanong. So, sang-ayon ka ngayon na sinabi talaga ni Kristo na ipanganak tayo sa tubig at espiritu. Tubig at espiritu. Sang-ayon ka nito, yes or no? Yes po, talagang sang-ayon ako. At inulit mo lang, no? Gaya nga ng sabi ko, yung binanggit dyan ay maipanganak. Hindi sinabing mabautismuhan sa tubig. Ang tema natin ngayon, mabautismuhan. Kaya mali na gamitin mo yung pagkapanganak dyan sa ating tema na bautismo, no? Out of topic ka pag gagamitin mo yan. Dahil yung kapanganakang muli na binabanggit dyan ay tumutukoy sa pagkabuhay na magmuli. Kaya kung babasahin mo yung chapter verse 8, no, ng dyan pa rin sa John 3, no? Kung alamin mo yung konteksto dyan, ang sinabi dyan, yun palang mga maipanganak ng muli ay maging gaya na ng hangin na kung saan pwedeng mag-travel around the world, no? In a spirit of seekers, kung sila mag-travel around the world, no? Yung mga nalubog sa tubig, hindi kayang gawin yon. Pero yung mga naipanganak muli ay kaya nang gawin yon. Sila ay tulad na ng hangin. Kaya hindi yan tumutukoy sa water baptism, kundi yan ay tumutukoy sa resurrection na kung saan ang ating katawang makalupa ay papalitan ng katawang panlagit. Nang sa gayoy, makapasok tayo sa karian ng Diyos na nakalangit. Sunod na tanong, dahil nakalimot ang mga apostol, sabi mo kanina, nakalimot ang mga apostol sa utos ni Kristo, pero naalala nila. Posible ba ang naalala nila itong John chapter 3 verse 5 na ipanganak sila sa tubig at sa espiritu? Posible ba ito ang naalala nila? Yes or no? Ang naalala po nila ay yung iniutos sa kanila ng ating Panginoong Jesucristo na magbautismo kayo. Na kung saan sinabi yan sa Gawa 1:5 na tunay si Juan nagbabautismo sa tubig pero kayo babautismuhan sa espiritu. Yan yung naalala nila, yung nakasulat sa Gawa 1:5. Kasi yan yung bautismo. Yung John 3:5 ay hindi yan bautismo. So maling-mali na sabihin mong bautismo yan. So therefore, Acts 1:5, ang kanilang naalala sa 11:16, yung nasa Acts 1:5. So therefore, itong John chapter 3 verse 5, hindi ito naalala ng mga apostol? Yun ba ang gusto mong ipaabot sa amin? Hindi ito nila naalala? Yes or no? Hindi nila nakalimutan yan. Kaya sabi ko, hindi yan yung tinutukoy nila sa 11:16 na kanilang naalala. Kasi ang naalala nila sa 11:16 ay yung sinabi sa Acts 1:5. Dahil yan yung nakalimutan nila nung una, kaya kasi sinabing naalala. So, dyan, pagdating sa pagkabuhay na magmuli, wala silang sinabi na at naalala namin na babaguhin ang ating katawan. Walang ganon. Kundi ang naalalang kanilang tinutukoy ay patungkol sa bautismo. Ang John 3:5 ay hindi patungkol sa bautismo, kundi yan ay patungkol sa pagkabuhay na magmuli na kung saan papalitan ang katawan para makapasok sa langit. So, sabi mo, ang kanilang naalala sa 11:15. Sabi mo kanina, kapatid, hindi nagbautismo si Apostol Pablo. Totoo ba yun? Ang sabi ko, si Apostol Pedro ay hindi na muling nang bautismo pa sa tubig pagkatapos ng 11:16 ang gawa. Pati si Pilipi, hindi na nang bautismo pa. So silang dalawa, Pilipi, Pedro, na nang bautismo sa tubig nung una, ay hindi na muling nang bautismo pa sa tubig pagkatapos ng 11:16 ng gawa. So nagpapatunay na kanilang ginago ang kanilang maling diwa na kumbaga ginagawa nung una. Dahil sila'y dumating na sa pagkaunawa, kaya itinama na nila ang kanilang aral. So sila po mismo ang nagtama sa kanilang aral at hindi po ako.
So sa time pa lang nila noon na kumbaga nakita na nila ano, yung tamang aral noon. Sabi mo, hindi na nagbautismo ang mga apostol katapos sa Gawa 11. Totoo ba yan? Yes or no? Gaya ng ulit kong sinabi, si Pedro, no? Objection, yes or no? Sa after chapter 11, hindi ba naba ng bautismo ang mga apostol? Yes or no? Okay, yes or no, brother? Ang sinasabi ko kasi Pedro at saka Pilipi, so yung mga apostol niya, i-define niya kung sino yung mga apostol na binabanggit niya. Bigyan si pangalan, Pablo. Binigyan ko ng pangalan kung pati sino si Pablo. Ng bautismo pa. So, therefore, meron pa mga apostol ng bautismo, maliban ni Pilipi at ni Pedro. Di ba po? Yun ba ang kahulugan ng sagot mo? Okay, sasagot ako. Okay. So si San Pablo po, no, ay mayroong pagkakataon na kung saan siya ay napilit na manglubog sa tubig na bautismo. Ay, salamat. So mababasa ho natin 'yan sa Gawa 1:11 na kung saan ang mga alagad diyan ay nagkaroon ng pagtatalo kasi mayroong nabautismohan diyan ni Apollos, mayroong nabautismohan diyan ni Pedro. Itong si Pedro at Apollos ay bautismo sa tubig ang alam nila nung una, kaya pagdating ni Pablo diyan ay nagpupumilit doon yung iba na sila ay ilubog ni Pablo sa tubig. So napilitan si Pablo na maglubog sa tubig sa pangyaring iyan, pero ito ang napakaimportanteng bagay sa 1 Corinthians 1:14, ganito ang sinasabi ni San Pablo. Pakinggan mo, hindi ito yung binto, nasa Biblia ito. Nagpapasalamat ako sa Diyos na hindi ko binautismohan ang sinuman sa inyo maliban si Kristo at si Gayo. So kung meron mang nailubog sa tubig si San Pablo, yun ay hindi niya ipinagpasalamat sa Diyos. Diba? Hindi niya pinagpasalamat kasi alin na pinagpasalamat niya yung hindi niya pagbautismo. Nangangahulugan lamang yun. Okay, time. At talaga, time, hindi time. Tubig, kasi hindi niya ipinagpasalamat. Pero sang ayon ka ba na nagbautismo si San Pablo sa buhat 16, lagpas na sa 11? Sabi mo kanina na hindi na sila nagbautismo sa chapter 11. Pero sa chapter 16, nagbautismo pa sila sa buong bahay pa. Sang ayon ka ba dito? Buhat 16:33? Buhat 16:15, dalawang talata ito sa bahay sa isang guardiya dito ang natyang nabautismuhan na at ang kaniyang mga kansang bahay ay namanhik siya sa amin na sinabi, kung inyong inaakalang ako'y tapat sa Panginoon ay magsipasok kayo sa aking bahay. So binautismuhan itong guardiya ba ito or si Lydia ito? Sabi mo kanina, Lydia. Hindi na nagbautismo matapos ang chapter 11. Ngayon, chapter 16 na ito, patuloy pa silang nagbautismo. Paano mo ma-reconcile yung sabi mo kanina nga until chapter 11 lang, hindi na sila, tumitigil na sila ng bautismo. Samantalang dito ay nagpatuloy pa. Paano mo ito ma-reconcile sa unang sagot mo, kapatid? Yes, hindi ho nagbabangga na kay mga sagot kasi kanina no, paulit-ulit ko nang sinabi na si Pedro at si Pilipi after ng Acts 11:16 ay hindi na muling nang lubog pa sa tubig. Malinaw ho yan, ilang bisik lang inulit yan. So si Pedro at si Pilipi ay hindi na muling nang lubog sa tubig pagkatapos ng 11:16 ng Gawa. Ngayon, itong si Pablo naman na kung saan merong nalubog sa tubig, no, gaya nga ng sinasabi ko, ipinaliwanag niya yan dito sa 1 Corinto 1:11-17 na kung saan hindi niya ipinagpasalamat sa Diyos yung pagbautismo niya sa iilan dyan. So kung talagang utos sa panahong Kristiyano ang pagbautismo sa tubig, dapat ipinagpasalamat ni Pablo dyan. Pero sa katunayan na hindi niya ipinagpasalamat yung paglubog niya sa tubig sa ilan dyan, nagpapatunay lamang na hindi yan utos sa panahon natin. No? Maliwanag ang sabi ni Pablo, 1 Corinto 1:14, hindi siya nagpapasalamat. No? At sa 1 Corinto 1:17, hindi siya inutusan ng pangbumautismo. Yun naman pala eh. Kaya pala hindi niya ipinagpasalamat yung paglubog niya dahil hindi yan utos. So, tatanggapin mo ba na sa pamagitan ng aral ay mabautismuhan tayo? Therefore, maraming mga tao na nakikinig sa iyong aral na automatic na bautismuhan na ngayon sa intim na pakikinig. Yes or no?
Hindi ho, kasi gaya ng sabi ko, no, yung pangyari sa gawa 19, no, 1 hanggang 6, yun ay malalimang pangangaral patungkol, no, doon sa mga tatlong may otoridad. So, hindi ho simpleng pangangaral yan, kundi yan ay malalimang pangangaral. Kasi kung mapapansin mo sa pangyaring yan, tinanong sila ni Pedro, tinanong sila ni Pablo, tumanggap ng Holy Spirit, sabi nila hindi, hindi man lamang namin narinig, no, na mayroong ganyan. So sila, mga alagad na, napangaralan na patungkol kay Kristo, pero hindi pa nila alam yung mga malalalim na aral, at yun ang ipinangaral sa kanila ni San Pablo, na kung saan dahil doon sila ay nabautismo. Anong talata, bro? Gawa 19:1 hanggang 6. So nandyan yung sinasabi ko. Alam mo ba yung bautismo na tanggap nila ay hindi kay Kristo? Bautismo ni Juan, alam mo ba yun? Oo, hindi. Yes, alam na alam ko po yan. Kaya nga ang sabi ko, no, yung mga alagad dyan ay binautismohan ni Apolos. Hindi si Juan Bautista ang nagbautismo kanila, kundi si Apolos. Na kung saan, ang alam lamang ni Apolos na bautismo ay bautismo sa tubig, no, yung ginagawa ni Juan. Sinabi yan sa Gawa 18:24. So, ang tinanggap, no, ng mga alagad na nakasalubong dyan ni San Pablo ay yung bautismo sa tubig, no, na yun nga ay kay Juan at hindi yun sa ating Panginoong Jesucristo na bautismo. Kaya si San Pablo ay binautismuhan niya ang mga alagad na yan sa bautismong iniutos ni Kristo na bautismo sa Espiritu. So yan yung pangyayari dyan, no. Yung bautismo ni Juan, so, dyan yan ay bautismo sa tubig. Ang gumawa sa kanila niyan ay hindi si Juan kundi si Apolos. Basahin mo sa 18:24, dyan yan nag-umpisa. So sang ayon ka ngayon? Meron pa? 35 seconds po. Oh, sang-ayon ka ba? Last question, Father. Sang-ayon ka ba, kapatid? Matapos nilang pinag-aralan, meron pa ding bautismo nangyari. Hindi lang purely na aral. Yes or no? Okay, kaya nga nang sabi ko, yung pangangaral ni San Pablo dyan, yan mismo yung bautismo, no? So, yung bautismo na ginanap ni San Pablo sa kanila ay hindi paglubog sa tubig na bautismo, kundi yan yung bautismong iniutos ng ating Panginoong Jesucristo sa Mateo 28:19 na kailangan sila ay turuan, sila ay pangaralan. Mateo 28:19 hanggang 20 yan. So, yan yung ginawa ni San Pablo dyan na bautismo. Pangangaral yan ng malalimang aral, hindi basta aral-aral lang, kundi malalimang aral. Dahil yung mga nakasalubong niya dyan ay mayroon ng mga kaalaman patungkol kay Kristo. Dahil yan nga ay pinangaralan na ni Apolos nung una sa 18:24. Pagpatuloy mo lang yan. Okay. So po, wala na oras? Last question. 18 seconds. Meron pang 18 seconds. Meron pang 18 seconds. Uubusin ko. 18 seconds. Therefore, hindi sapat ang aral lang, kundi meron pa rin bautismo na nanaganap. Yes or no? Maling tanong na naman. Gaya nga ng sabi ko, yung pangangaral ni San Pablo dyan, na kung saan malalimang aral, yan mismo yung bautismo na iniutos ng ating Panginoong Hesukristo. So, ang mga alagad dyan, tumanggap na ng mga basic na aral, no, na natanggap nila mula kay Apolos, pero hindi nila alam yung malalimang aral. Kaya si San Pablo, pinangaralan niya ng malalimang aral yung mga 12 alagad dyan na pinangaral ni Apolos. Yung ginawa ni San Pablo na malalimang pangangaral sa kanila, yun mismo ang pagbautismo, no, na iniutos ng ating Panginoong Kristo sa Mateo 28:19 hanggang 20. So doon naganap, talagang ginawa ni Pablo yung iniutos sa Mateo 28:19 na bautismo. Lumampas na tayo, Brother Christian. 18 seconds na lang yun. Di ba? 18 seconds na lang. So, ang sayo yun, Father. Ang sayo yun. Ah, I see. Hindi, kapag sumasagot ako, patuloy ang time. Kaya nagtaka nga ako, 35 seconds. Tapos ang haba ng binasa ko, 18 seconds pa na natira. Okay. Pinutok natin yung time kapag sumasagot ako. Last question. Okay, last question na yan. Okay, so, at dyan nagtatapos ang ating cross-examination ng affirmative by Father Reverend Father Darwin Gitgano of One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay, so break time muna tayo. Babasa muna tayo ng mga komento natin dito sa ating YouTube sa katotohanan ating pag-usapan. Sabi ni Junton Alcordo, no? Nakatanggap ng banal na espiritu after Pentecost, tapos nagkamali lang. 3,000 kabuok na limtan ni Pedro, inbalik pala ang baptism noon. Impas.
Okay, sabi ni Strawberry Naomi Haina, ang lalim ng inaral ni Brother Samuel, sa sobrang lalim, di na nakabangon. Eden, aw! Ay, mga kapatid, matigas itong pastor, kawawa ang naloko niya. Kapartner, napospos na pala sila sa Espiritu Santo. Noong hinipan sila ni Jesus, pero sabi niya, hindi napospos sa Espiritu. Naku po. Lili, ano ba yan? Sariling interpretasyon na dagdag pa ang meaning. Strawberry Naomi, hi na. Hi, bro Samuel. Huwag na huwag kang gumamit ng tubig. Tingnan ko lang, matutuyuan ka na. Okay, so i-post natin yung last word mo, sister. Okay, sino pa dito? So, gaya sabi ko, self-interpretation lang, J. Villote. Okay, so maraming salamat andito sa katotohanan ng ating pag-usapan. Salamat sa inyong suporta sa ating programa ngayong gabi. Okay, so ngayon punta tayo ngayon sa 5 minutes na rebuttal at at the same time final stand, no? Nandito na tayo sa last part ngayon. Rebuttal at saka final stand. So 5 minutes lang ito, Brother Samuel. Ikaw na ang as negative, ikaw ang mauuna sa final stand natin, final statement. Kung handa ka na. From members of Church Universal, Father Samuel Tahuda, go ahead. Okay, 5 minutes lang pa na, hindi ko sasayangin ito. Okay, unang-una po, no, talagang naipakita natin dito, no, na ang panahong Kristiyano pala ay nag-upisa kay Kristo at hindi kay Juan Bautista. No. Si Juan Bautista, siyang binigyan niya ng authority upang magbautismo sa tubig, pero hindi tayo sakop sa kapanahunan niya. Si Kristo noon ay nagpalubog sa tubig dahil siya ay nabuhay sa panahon ni Juan Bautista. Gaya ng sabi sa Galatia 4.4, siya ay pinarang sa ilalim ng kautosan, kaya kung ano man yung kautosan na abutan ni Kristo, kailangan niya yung sundin. Kasama doon yung pagsasabat, yung pagtutuloy, at lahat ng mga nandoon sa lumang so, sinunod niya yun dahil yun ay kanyang naabutan, katulad din naman ng water baptism. Pero sa panahon natin na kung saan si Juan Bautista ay bumaba na or patay na sa John 3.13, no, ay hindi na tayo dapat sumunod doon sa iniutos na iyon na water baptism dahil yun ay hindi para sa atin. Okay, so ikalawa naman, so talagang napatunayan natin na maling-mali ang unawa ni Padre doon sa John 3.3 na born again at saka John 3.5 na tubig na binabanggit. Dahil unang-una, ang binanggit doon ay kapanganakan at hindi bautismo. So si Padre gumagamit ng sariling private interpretation niya na water baptism kuno yan, gayong wala siyang nabasang water baptism dyan. So napapatunay lamang na hindi pa siya nakarating sa tamang pagkaunawa dahil ang mga na born again, no, dyan sa John chapter 3 ayon sa verse, it sila ay katulad na ng hangin. So yan nga, yun, ayan ay tumutukoy doon sa mga pagkabuhay na magmuli na kung saan tayo bibigyan na ng maluwalhating katawan. So parang tayong mga hangin, parang tayong mga anghel doon. So liwanag. So pagdating naman doon sa unang Pedro 3.20, so maliwanag po na si Noe ay hindi nalubog sa tubig at nininawisikan man lang. At ang tubig na binanggit doon ay hindi sa panahon Kristiyano, kundi sa panahon ni Noe. Kaya mali na sabihin natin na yun ay water baptism ang tinutukoy ni Pedro. Kasi ayon dyan na kay Pedro, no, ang bautismo pala ay nakapaglilinis. Sa panahon Kristiyano, hindi literal na tubig ang ginagamit na panglinis. Kasi hindi naman literal na dumi ang linisin. Kundi ang lilinisin ay yung mga kasalanan natin, yung puso natin. Yung puso natin hindi nababasa ng tubig yan kapag ikaw binabautismohan. Kaya ang bautismo na makapanglilinis na gagawin ay yung sinasabi sa 15:3 na kung saan sa magitan ng salita tayo'y malilinis. Ibig sabihin talagang pangangaral ang tinutukoy dyan. Kaya mali, no? Mali yung private interpretation ni Gitga, no? Na water baptism daw yung sinabi ni Pedro sa unang Pedro 3:20 hanggang 21. No? Ngayon, meron naman siyang binanggit sa Tito 3:5. Sa Tito 3:5 naman, meron binabanggit dyan na paghuga sa muling kapanganakan or sa English, washing of regeneration. So yan pong regeneration na binabanggit dyan ay tumutukoy ho yan doon sa pagkabuhay na magmuli, no, yung sinasabi sa 1928 ng Mateo na kung saan in the time of regeneration ay hahatulan natin yung 12 angkan ng Israel. So hindi yan ngayon nangyari kundi sa
sa hinahanap, sa hinaharap pa lang. Pero mayroong binabanggit dyan na washing. So ibig sabihin tayo nililinis na para maging handa doon sa regeneration na sinasabi. So yung washing dyan ay paglilinis, na kung saan ang paglilinis nga sa panahon Kristiyano ay hindi na sa tubig kundi sa magitan ng salita na sinalita ng ating Panginoong Kristo ayon sa John 15:3. Kaya mali uli no ang private interpretation ni Gitgano na yan ay water baptism. So yun naman sa Ephesians 5:26 na mayroong tubig na binanggit. Tandaan mo, ang tubig na binabanggit dyan ay tubig na may salita. Yun pong tubig na ginagamit na ginagamit ninyo no sa water baptism ay tubig na may germs yan, kasi galing sa kanaro, kahit sa ang tubig na ginagamit ninyo sa pagwiwisik. So tubig na may germs. Samantalang yung sinasabi naman sa Ephesians 5:26 ay tubig na may salita. So yung tubig na binabanggit dyan no, ni San Pablo, ayan din yung tubig na sinasabi ni Kristo sa John 14 verse 14 at saka John 7:37-39, na kung saan ang tubig na yan ay makalangit. Kaya mali uli ang private interpretation ni Gitgano na yan ay water baptism. Sa pagdating naman sa Marcos 10:39, maliwanag naman no, sinabi ng ating Panginoon Kristo na babautismuhan kayo sa bautismo na tinanggap sa akin. Ang mga alagad ay hindi nalog sa tubig pagkatapos ng pangyaring iyan. Kaya may sabihin natin na water baptism ang tinutukoy ni Kristo dyan, dahil ang talagang ang tinanggap ng mga alagad sa Pentecostes ay ang espiritu. Kaya spiritual na baptism yung tinutukoy ni Kristo sa Marcos 10:39 na bautismong tinanggap niya tatanggapin pa lang ng mga alagad. Kaya yung sinabi ng ating Panginoon Kristo sa Mateo 28:19 na bautismo, yun ay bautismo sa tubig. Kaya maling-mali si Father Darwin Gitgano na sa kanyang tinitindigan na yun na utos yan sa Kristiyano, dahil ang water baptism yun ay kabilang sa lumang tipan. Dahil si Juan Bautista na siyang binigyan ng isang karapatan upang bumautismo sa tubig ay huling propeta ng lumang tipan. Hindi po siya kasama sa tinatawag na panong tipan. Okay, so maraming salamat Brother Samuel Tahuda ng Members of Church of God Universal sa iyong final statement ngayong gabi. Okay, so ngayon punta na naman tayo sa affirmative side. Reverend Father Darwin Gitgano of One Holy Catholic Apostolic Roman Church, sa final stand within 5 minutes. Father, go ahead. Thank you.
yan. At sana, maghihintay na lang ako ni Brother Samuel sa sunod na mga araw. At sabi mo, wala ka mababasa dyan, John chapter 3 verse 5 na bautismo yan. Kung meron tayong mababasa na bautismo ito. Sa John chapter 3 verse 5, basahin natin Brother John. Jesus said, you're not listening. Let me say it again. Unless a person submits to this original creation, the wind hovering over the water creation, the invisible moving the visible, a baptism into a new life. It's not possible to enter God's kingdom. So, kita mo kapatid, baptism into a new life. Ito po ay protestanting Biblia. Nagpatunay na yung John chapter 3 verse 5, hindi ito version ng Katoliko. Moderator's time. Bads, wala daw yung audio, Bads. Daghan na gawin. Wala, okay. Okay, man. Ano, wala ang audio ko? Di okay, man. Hello. Yes, there is a ngayon, part, ngayon, ngayon. Facebook, no? Walang boses. So, daghan na kayo sila. So ngayon, okay na? Okay na. Hindi namin marinig yung boses ni Father sa YouTube, bro. Hindi marinig. Okay. Daghang makuha. Walang sound ang final stand. Yan ang volume daw. Yung volume natin. Wala nang sound. Wala dyan. Okay ka sa ako. Wala yung tingog, Father. Wala yung parts. Okay, so, wala yung tingog sa Father. Siguro ulitin ko yung 5 minutes ko kapag kansi ako eh. Hello? Wala talaga. Walang message, wala tingog. Okay. Audio, no? Father, Father please, hindi marinig, please. Ito din po yung sabi dito, Padre, sa YouTube natin po. Wala baka, daw sa YouTube. Baka nag-lag yung ano natin, yung OBS. hintayin muna natin. Okay. Matawag alala, Brother Samuel, naka-live po sa YouTube channel natin, ay narinig ko ng marami ito. Pero sa Facebook, ang audio? So far, okay. So kung... Sa dib ko naman doon, narinig naman nila lahat sa dib ko na live. Walang audio. Walang audio. Bakit okay, walang audio sa inyo? Okay, sabi ni Brother Clyde Postrero. Okay, walang audio, brother. Walang audio si Father. Balik na lang tayo, bro. Balik na lang natin. Hindi narinig eh. Okay, so... So, wala pa rin audio. Bakit? Ano nangyari? At sana, maghihintay na lang ako. Nandito na. Sa sunod ng mga araw. At sabi mo, wala ka mababasa sa chapter 3 verse 5. Nag-log yung ano nga. Nag-log nga yung... Sa puro kamutuuran lang. Hindi, kahit sa YouTube, no? Kahit sa YouTube. Kahit sa YouTube, eh. Okay na sa YouTube. Okay na. Oo, okay daw po, Padre. Sabi ni Brother Yor. May audio daw po. Sa YouTube. Okay na? Audio? Okay. Ang uburan ni Bro Samuel, ang madungog, matod pa ni Hinyo. Noning boards. Okay, Hinyo boards. Okay. Paulit naman po. Ulit pa, nawala yung audio. Okay. So, ulit. Nawala ang audio. So, kung naana ka ron, makipalihog ko, kuhan, palihog ko, kineng comment. Kung madungog din. Basig sa kuhan, bro, sa stand, bro. Basig na tandog. Ikuhan ko na, bro. Okay naman. Nagkapak naman din eh. Walang sound. Walang sound pa rin. Ipausap ang 5 minutes. Ngayon, meron ng sounds, mga kapatid, sa... Okay na po. Sige, paulit. So, 5 minutes sa ating page, kapatid. So, magsimula ko sa 5... Okay. 5 minutes. Yes. Okay na. Okay. So, dito sa monitor ko, Pads, okay naman. Meron okay na. Sige. Okay, so, sige. Okay, ulit. 5 minutes. Okay, so ulitin natin yung time kasi walang narinig yung mga audience natin. Okay, so ulitin natin. For the sake sa ating mga sa ating mga online viewers na hindi narinig yung 5 minutes na stand ni Father, ulitin natin. Okay, Father Darwin Gidiano, 5 minutes, resume, go ahead. So maraming salamat Mr. Moderator at sa ating mahal na kapatid, Brother Samuel Tahuda, na grabe yung pagsisikap niya para matupad yung pangako niya na harap sa maginoong diskusyon. At
napatunayan talaga niya na mali ang mga apostol, particularly si Pedro, si Pablo, si Felipe, at lahat ng mga apostol, sila po ay nagkamali. Bakit po sila nagkamali? Dahil nakalimot. Yung nakalimot ba ay synonymous yun sa nagkamali? Hindi po. Hindi, no? Ating mabasahin ang dictionary. Remember? It is a verb. Recall. Call to mind. Recollect. Think of. Put a name. Place. Think back to. Look back on. Ano bang in English ng pagkakamali? Mistake. Dyan, no? Mistake. Ating mabasahin ang mistake. Meron bang remember? Mistake. Oh, sige, sige, sige. Kina natin yung mistake. So dito, kapatid, no, sa ginagamit niya. Oh, synonymous. Mistake. Oh, error. Fault. Fault. Inaccuracy. Omission. Oh, misunderstanding. So dito, ang ginagamit niya, bakit ko na nagkamali ng mga apostol? Dahil nakalimot. Dahil nakaalala. Hindi yan synonymous sa pagkamali. So malaki itong kamalian sa ating mga kaibigan. Dahil ang mga apostol ay napatunayan niya ngayong gabi ngayon na nagkamali ang mga apostol. Nagkamali si Pedro, nagkamali si Pablo, nagkamali si Felipe, the rest of the apostles nagkamali. At sino pang nagkamali? Itong kapatid ninyo. Nagkamali din daw. So magkatulad pala ang teaching namin ng mga apostol. Dahil successful siya sa kanyang tindig ngayon. Dahil napatunayan niya lahat ng mga apostol ay magkamali. Nagkamali. So therefore, magkatulad lang talaga ang teachings natin patungkol sa water baptism. At inaamin niya yan na gumagamit ang mga apostol ng tubig sa pagbautismo. No? At sabi niya, private interpretation mo lang yun, Father. Ang John chapter 3 verse 5, wala kang makikita na literal na bautismo. Pero meron tayong mababasa, literal. No? John chapter 3 verse 5 sa The Message version. Jesus said, you're not listening. Let me say it again. Unless a person submits to this original creation, the wind hovering over the water creation, the invisible moving the visible, a baptism into a new life, it's not possible to enter God's kingdom. So, ang ginagamit dito, litra po litra, a baptism into a new life. So, hindi totoo na private interpretation lang ang ginagamit ko. So, therefore, yung akusasyon niya na private interpretation ang sa akin, yun po ay bumabalik sa kanya. No, siya po ang merong private interpretation. Just imagine, ang nakaalala ay nagkamali. Hindi niya naalala na hindi pala yung synonymous sa nagkakamali. No. So, minsan kapatid, dapat gamitin at unawain din natin ang mga terminolohiya na ginagamit natin. Napatunayan ko na ang mga kapag napatunayan ko talaga ang tema na mga Kristiyano ay nagbautismo gamit ang tubig. Si Felipe ba Kristiyano? Kristiyano. Si Pedro ba Kristiyano? Kristiyano. Si Pablo ba Kristiyano? Kristiyano. At napatunayan ko talaga na merong mga Kristiyano na nagbautismo gamit ang tubig. At ano po ba ang kahulugan ng bautismo? Baptizo, Brother Jando. From a derivative of G9:11, to make one that is fully wet, used only in the New Testament of ceremonial ablution, especially technically of the ordinance of Christian baptism, baptist, baptize, wash. So, klaro kayo, that is fully wet. So, mabasa talaga tayo sa tubig. At sabi niya kanina na hindi tayo malininis sa tubig sa pamagitan ng salita lang. So, sinundan ko siya sa Ephesians chapter 5 verse 26. Ang sabi naman niya, hindi yan literal na tubig. Spiritual yan. At sinundan naman natin. So, nahuli natin ang ating mahal na kaibigan. At sabi niya, nagkamali ang mga apostol, nagkamali si Pedro, pati na si Father Darwin. Therefore, makatulad lang ang official teaching natin ng mga apostol. God bless. Okay, time. So, maraming salamat, Reverend Father
Darwin Gitgano from One Holy Catholic Apostolic Roman Church sa iyong 5 minutes na final statement. At dyan nagtatapos ang ating debate sa gabing ito. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kapatid, na mga hanggang ngayon ay gising pa at nakikitalakayan pa through virtual, no? So, Brother Samuel Tahuda? Bro, Samuel, andyan ka pa ba? Wala na. Ayan pa. Nasaan si Brother Samuel? Nag-mute si Brother Samuel. Nag-out naman siya, kaya nawala yung pagka-focus niya. Hello, Brother Samuel! Hello. Okay, Brother Samuel, okay, huwag ka munang umalis kasi marami pang naghihintay sa'yo, no? So, pasalamat na lang sa mga audience natin, Brother Samuel, at saka sa mga supporters mo na andyan sa ano. Kasi tapos naman tayo sa ating debate. So, pasalamat muna. Okay, unang-una po, nagpapasalamat ako sa Diyos na kung saan tayo ay nabigyan niya ng pagkakataon o pagmahihayag ang katotohanan ng kanyang salita. At sa lahat po ng mga manonood, salamat po sa inyong pakikinig doon dyan sa live at sana ay nabuksan yung pangunawa ninyo patungkol sa paksang pinag-uusapan namin. At dito naman sa aking katunggali at sa lahat ng mga staff, no, lalo sa ating moderator, maraming salamat na sa kumbaga na panatiling maayos ang aming debate na ginawa. At saka sa ano rin, sa mga ka-grupo ko rin dyan sa DivCon, shout out po lahat sa inyo dyan, lalo na kay Russia, kay Nash, kay Noel, kay Maricel, kay Rich Brinte, no, kay Michael Gabriel. So lahat kayo ng mga friends ko, shout out po sa inyo. At announce ko lang din po, no, na meron po kaming page na Debaters Convention na kung saan doon ay may mga ginaganap na debate. So pwede ho kayong pumasok doon, at kung gusto niyo ko makatalakayan ay magpa-schedule lang ho kayo doon sa admin ng Debaters Convention. So RCC din po ang admin doon, at formal debate ang ginagawa. Merong presentation, merong rebuttal, merong conclusion. So at yun lamang po, at salamat sa inyong lahat sa pag-unlock sa akin upang makapagpahayag dito sa programa ninyo. Bro Samuel, maraming nagre-request ba? Natapos na lang ang debate, sabi ni Angie Patins. Hindi pa namin nakita ang magandang mukha ni Brother Samuel. Maari ba naming makita ang mukha ni Brother Samuel? Sandali lang, magsuot lang ako ng damit ha, kasi ulag-ulag ilang dito, napakainit eh. Magsuot ako ng damit. Walang ilang napakainit dito. Okay, so, siyempre, brownout kasi sa kanila, kaya yung aircon lahat sa bahay ni Brother Samuel, namatay lahat. Okay? So, yan, tingnan nyo, screenshot ng mga kapatid, no? At saka ilagay nyo dyan sa wallpaper ninyo. Yan si Brother Samuel Tahuda ng Members of God Universal, ang nakaharap ng ating respetadong Defensor Katoliko na si Reverend Father Darwin Gitgano. Okay, so nice to see you, Brother Samuel. No, nice to see you. Okay, so admin, Brother Jando. Oh, so sa mga nanonood dyan sa Puro Kamatuuran at saka sa Debaters Convention, sa mga gustong sumunod kay Brother Samuel Tahuda na magkipagtalakayan sa punto por punto, pwede kayo magkipag-communicate sa akin para may schedule natin. Okay, so, madurungan, ang commercial mo yung ano mo, yung page mo. Okay, maraming salamat admin na kapatid na Jando. Okay, so sa lahat ng andyan ngayon sa tawag nito, yung dyan sa YouTube ni Brother Windel at saka dyan sa katotohanan ng ating pag-uusapan. Paki-subscribe, paki-follow din yung Puro Kamatuuran YouTube channel. Kasi lahat ng debate natin, weekly debate natin sa Puro Kamatuuran, pasensya na po sa mga Tagalog na hindi nakaiintindi ng Cebuano. Kasi mostly sa aming debate doon ay Cebuano, but meron din namang kakaunting mga Tagalog lang. But anyway, so yung lahat naman ng mga Tagalog dyan or sa taga-Luzon natin na gustong mag-engage, especially yung mga beginners, no? Kasi I am encouraging all the incoming or the mga beginners na mga debaters natin, especially yung mga CFD na gustong mag-engage, na gusto rin maghanap ng mga bagito
na sa ibang sekta or sa ibang candidate, pwede kayong mag-approach sa akin, no? Kasi kapag hindi niyo yan i-practice yung pagiging CFD ninyo, kahit kayo dahil natatakot kayo dahil kayo ay beginners, so pwede ko kayong hanapan ng mga beginners din na katunggali para at least kayo is ma-develop natin yung skills natin into defending our mother church. Okay, so huwag kalimutan, weekly tayo, meron tayong weekly debate, no? Puro kamatuuran, Defensoribus Billum, Battle of the Defenders. So, Saturday, Sunday, mostly sa Sunday yan, no? Pero meron tayong minsan schedule Saturday. At ang magdidebate ngayong Sunday, si Brother Arnold Ramoso ng Catholic Faith Defender, at saka si Brother Mitchell Bindilio ng Seventh-day Adventist Church, at saka sa morning yan, then afternoon, si Brother Gaspar de la Peña ng SDA, at saka si Brother Benji Montecalvo ng freelance, no? Freelance ng ano niya, dinadala niya. So, yun lang, Brother Jando. Back to you. Okay, so, dyan si Russia Vista ng Debaters Convention. Bro, magandang gabi. Okay, magandang gabi at salamat. At nakasali kami dito sa inyong debate at inaanyayahan ko din kayo na kung gusto nyo makipag-debate at Tagalog, meron kaming Debaters Convention. Ito, isa itong neutral na platform. Meron kaming mga pastor ng Born Again, mga Messianic, mga Satanism, mga atheist at iba-ibang mga pananampalataya. Kung gusto nyo makipag-debate, Tagalog only. At meron kaming English. Siyempre, nangunguna dyan si Alvin Kitamondok at nandyan din si Melchor Manalili sa Debaters Convention. So, yun. Maraming salamat at magandang gabi. Okay. Brother Romel Palma. Eh, isang napakaganda at mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga kapatid ko kay Kristo. At marami po tayong natutunan sa gabing ito. At nawa po eh, hindi ito masayang na gabi para sa ating lahat. At patuloy po natin itong tangklikin yung ating programa. Dito lang po tayo, no, sa ating programang Katoliko upang tayo po ay makaunawa ng ating pananampalataya. Isang napakagandang talakayan po, friendly discussion, friendly debate dito po sa ating online. Napakaganda at napakarami po tayong natutunan in regard po sa water baptism. Isa pong napakamaliwanag na pagpapaliwanag na paliwanagan at napakita po natin sa ating simbahan na talagang totoo na meron talagang water baptism. It's very literal na water talaga yung ginagamit according po sa mga Bible commentary. Kung babasahin po natin yung 3:5 ng John chapter 3 verse 5 ay meron talagang water baptism diyan. Kaya pinasa kanina sa the message, no? Napakaklaro. Mga kapatid, huwag po tayong magsawa sa pananalangin po sa isa't isa upang ang katotohanan po ay ating maabot. Sapagkat ang katotohanan ito, ito rin po ang magpapalaya sa atin. May God bless us all. Edgar? Okay. Okay, maraming salamat sa ating lahat at salamat sa ating kasama nito si Brother Darwin Gitgano na parang may talagang tagumpay na naganap ito sa ating programa, itong debate na nangyari. Congratulations, Brother. Samuel Tahuna. So parang sa akin ha, walang nagawa talaga sa debate ngayon. Reaction lang to, brother. Yung komentaryo lang sa personal kong komentaryo. Yes, yes. So, yung sa lahat ng mga kaibigan natin na suporta sa ating programa dito, sa ating programa sa ibang bansa, yung mga OFWs, maraming salamat sa inyo sa patuloy ninyong suporta sa ating programa. Sa lahat ng nagkasama dito, nagkapasok sa Zoom, maraming salamat sa inyo, Brother Romel Palma, si Brother Wendell Talibong, yung si
Christian Yuan, o si Brad Roland Bard. Magandang gabi sa inyong lahat. Okay, Brother Tixon. Christian Yuan. Uli po, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa gabing ito. Nawa po, marami po tayong natutunan. Ang interpretation ko din naman po sa gabing ito, marami po tayong natutunan at panalo po tayo. Panalo po tayo ang Santa Catholica Romana Apostolica na napalahat po talaga natin ang katotohanan na meron po talagang water baptism. Muli po, maraming salamat po at nawa po ay pagpalain po tayo lahat ng buong may kapal. Okay, so Brother Wendell Talibong. Okay, maraming salamat sa lahat ng mga kapatid at sa mga nagsubaybay. More than 1,000 po tayo sa ating YouTube channel. Wow. At bago lang nag-out si Father Ricky Hinti dahil may misa pa siya yan sa Italia. At si Father Randy Minion nanonood at pumasok din. Maraming salamat, Padre. At sa lahat at nasaksihan natin na ngayon siguro sa bago lang nakarinig na may nagtuturo na hindi kailangan ang tubig sa binyag. At nangamba ako, baka sa susunod, meron nang magtatag ng iglesia ng mga kambing. Okay, no? So, sa mga viewers ni Brother Roland Parts, umabot kanina ng 1.1K. Grabe. Yes, record holder to ngayong gabi, no? For the first time, umabot tayo ng more than 1.1 thousand online viewers natin. So, mostly, pinaka-highest natin. Nasa last na ano natin is nasa almost 200. At maraming salamat sa punto por punto na inimbitahan ako dito. At saka sa susunod pa, no? Na mga, sana hindi ito last na... Hindi ito ang huli, bro. Yes, hindi ito ang last, no? So... Pag meron pang ibang, ito, pag meron pang ibang kumasa, hindi ito ang huli. Okay, Actually, bro, maraming maraming nagko-comment na gustong makaharap si Father Darwin. Kaya lang medyo ang bilis talaga ng movement ng sa dito sa comment box. Kasi 2000 comments, kaya nagbabasa ako, wala na. Within a second, no? 1.5 seconds, wala na. So kaya lipat-lipat ako ng punta ako sa YouTube kay Brother Talibo Wendell. Punta na naman ako sa katotohanan kasi hindi ko sila mahabol kasi medyo. Kaya yung iba naman na nag-stop, kinaka-paste ko na lang para pag kanina sa natin, after sa presentation, doon ako nagbabasa. Which is, kanina ko pa na-save yun. No, kasi pag dito ako magbabasa directly sa comment box na ko, hindi magukod. Okay, no, so sa mga nasa puro kabatuuran na gustong makipag-discussion dito sa punto por punto, makipag-communicate na kayo sa akin. Priority po Zoom at saka Tagalog po ang gagamiting lingwahe. At sa mga nanonood ngayon, maraming salamat po sa pagtangkilik sa ating programa, Theological Debate, in collaboration with Puro Kamatuuran and Debaters Convention. For the first time, nagkaisa ang mga programa, Puro Kamatuuran, Debaters Convention, Katotohanan at Pag-usapan, Nanampalataya at Katwiran. Nagkaisa lahat, punto por punto. Ay, napakaganda. Record breaker talaga to. Okay, so maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Para Darwin? Wala po ng blessing ngayon dahil lumagpas tayo. Parang taas yung mga cross examination, Brother Christian. Parang 15 minutes binigay mo sa akin, 15 minutes din sa kanya. So, equals 30 minutes. So, 15 minutes lang ang buo. Nawawala pa siya, Dahil, na nahihirapan ng follow-up question si brother ating kapatid.
So dito ay patuloy tayo na isiwalag natin at magandang balita. Meron akong magandang balita sa inyo. Nga, kanina umaga, merong dumating dito isang babae at isang lalaki na nagpahayag silang gusto na babalik at ang iba ay lilipat sa simbahan natin. So, busy sila Brother Edgar sa catechism, adult catechism. At ngayong Saturday, kung walang mga conflict, merong apat na protestante na makareceive ng sacrament of baptism. So, dandahan po na napupuyat tayo ngayon. At kahit sasabihin ng iba na hindi naman yan kapatas ni Father Darwin, hindi yan kalibel, bakit mo pinatulan yan? No? It is not about na kalibel tayo o hindi. No? It is more on evangelization. Hindi natin maliitin ang mga kapatid natin. Kahit nga bata, dapat tayo makinig, di ba? So, nagagamit din, naging instrumento din si Brother Samuel ngayon sa pamagitan niya. Ang dami, no? Therefore, at itong mga kapatid natin ay kasama natin, no? Kasama natin para maipaliwanag natin na maigi ang mga doktrina natin. Hindi natin sila kaaway. Kasama natin sila na nagsisiyasat sa katotohanan, no? At ako po ay naantig na sa ginawa ni Brother Samuel, no? Pinaandar niya yung motor niya para makapasok sa atin. Saludong-saludo po ko sa kanya, no? At kahit walang kuryente doon, no? Nakahubad na si Brother Samuel ngayon. Kaya nga, no? Pawis na yan, no? At patuloy lang, Brother Samuel, at mag-search sa katotohanan dahil hindi ka nalalayo sa katotohanan. Yan din ang... Okay, yan din hello. Ang naranasan ni Brother Chando, ni Brother Windel, ni Brother Edgar. No? Hello, so, hello. Hello, bro. Mm. Okay, bro. Tapos na ba yung live? Kasi yung live kasi i-download ko yun at i-upload sa aking YouTube hindi channel. Pa, hindi pa, bro. Hindi pa, bro. Yung sa Prokamatoran, tapos na, para yun lang i-download ko. Hindi pa, bro. Hindi rin, bro. Malapit na matapos, bro. Kasi isang bituka lang to, bro. Isang bituka lang. Ah, okay. Edi, okay. Kasi kung wala nang magtatanong sa akin or wala na akong ibang gagawin dito, total tapos na yung debate, siguro i-off ko na yung motor ko, kawawa naman. Sige bro. No. Salamat, bro. Okay. Ah. Maraming salamat, Brother Samuel. Brother Samuel, no? So, naubos na yung gasolina ni Brother Samuel. Okay, no? Sige, bro. Salamat sa inyong lahat na. Hindi ko na kaya isa-isahin, pero salamat sa inyong lahat. At sa mga lahat ng nanonood, maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay sa aming debating na ganap. At yun lamang ko at paalam po sa inyong lahat. Bro Samuel. Yes, bro. Bisita ka naman minsan sa Puro Kamaturan. Maraming nag-aabang sa'yo doon. Bisaya. Kasi ako, bro, talagang Bisaya ko, taga Mindanao ako. Pero mas prefer ko yung Tagalog para mas marami nakaintindi. Kasi marami din ako sing ako mga palos dyan sa, sa Luzon, saka ng mga Tagalog sila. May Tagalog din, bro. Nananahimik ang mga Tagalog sa Puro Kamaturan, kaya alas lahat doon. Bisaya, pero pag mandun ka na, tapos gusto mong mag-Tagalog doon, magsaba-saba na yun sila. Hintayin kita, i-PM kita, brother, ha? Sige, bro. Okay. Tagalog, salamat. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.